WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos lamang natin mga minamahal ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig ng drone. Sa Pilipinas ay ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. At samantalang sa silangang bahagi ng Amerika ay ganap ng ika-10 rin ng umaga. Yan ang ating Daylight Saving Time. Meaning to say na ang Pilipinas at saka ang East Coast ng Amerika ay eksaktong-eksakto na nasa magkabila ang panig ng daigdig. Good morning, Direk. Direk Elwood Perez. Yan ang ating unang-unang nasa harapan natin ngayon. Thank you very much, Direk. Thank you. Maraming salamat for the company. Yan ang ating multi-award na direktor ng movie and television industry. Well, kapitbahay, especially to Direk Elwood Perez, at sa lahat po ng mga nandyan ngayon, welcome back sa ating palatuntunan, ang ating Fun Saturday Live, araw ngayon ng Sabado, ika-16 ng buwan ng Marso 2019. At sa loob ng 3 oras na muli, maghahatid tayo ng mga pangunahin nating mga balita, galing dyan sa Pilipinas, galing sa Amerika, galing sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang banner headline natin ngayon ang pagpaslang sa 49 na mga Muslims doon sa New Zealand. May mga nakikinig sa atin ngayon sa New Zealand. May balita tayo tungkol dyan, latest news. And then lindol dyan sa Pilipinas na ganap. And then of course, ang marami pang mga karagdagang mga balita natin na ngayon ay nasa hapagbalitaan natin. We'll give it to you as we go on dito sa Fun Saturday Live. Ang inyo pong lingkod, Furel, salvo po lamang. Aalalay sa inyo mga kapitbahay sa lahat ng ating mga kaibigan na ngayon nakaantabay dyan. Direk Elwood Perez, how are you, sir? Edna Santa Rosa ng Texas. How are you, Edna? Thanks for the company. Ang aking kaibigan, Dr. Rodolfo Manigsaca. Hi, Doctor. Thank you very much for being with me today. And then Villa Merandilia Santos is also with us today. Thank you, Villa Merandilia Santos. And Malu Serrano Villaranda is also with us today. Thank you, Malu. Maraming salamat. And of course, Gani Morales, none other than Top Nuts Guy. Gani Morales. Thanks for the company, sir. Okay. And si Luz Sapin Micabalo is also with us today from Las Vegas, Nevada. Ang ating kaibigan, a very, very active public leader na dati kasama namin dito sa tri-state area. Ngayon ay may mansion na siya kaya hindi niya mapabayaan. Nandyan siya.
sa Las Vegas, Nevada. And of course, Net is with us today. Thank you, Net. Maraming salamat. Sabi nga pala ni Edna Santa Rosa, good morning from Dallas, Texas. 9 a.m. here and 4 degrees centigrade. Wow, malamig. Malamig. In fact, meron akong balita rito galing sa ibang lugar na Midwest. Okay? Sa Midwest, sinasalanta rin sila ngayon ng mga pagbaharian. Ito ayon sa governor ng Midwestern States state of emergency dyan dahilan sa severe weather and heavy rain na nakakaapekto ng maraming mga rehiyon, maraming mga lugar dyan sa rehiyon sa Midwestern USA. Lalagay natin ang mga balitang yan as we go on, mga kababayan. Sabi ni Malu Serrano Villaranda, sabi niya, I'm watching. Thank you, Malu. Maraming salamat. And of course, si Dr. Rudy Manigzaca. Sabi niya, good morning. Good morning, America. Furel, this is Rudy Manigzaca of Hillside, New Jersey. Kumusta? Okay lang tayo, Doc? Ito mga bagong mga original na mga kaibigan ko rito sa New Jersey when I came to the state almost 30 years ago. Si Dr. Rudy Manigzaca. Mga kaibigan namin ito ni June Dagaytay. Si June ay nasa Pilipinas. Sabi niya, para sa iyo nga pala ito, Doc Rudy. Sabi ni June, gusto niyang umuwi roon para muli niyang gamitin ang kanyang natutuhan sa medisina. Dr. June Dagaytay. Gusto niya uli raw na maging doktor sa Pilipinas. Okay. And then Carlos Cortez is with us today. Thank you very much, Carl. Sabi niya, watching from Chicago. Problema rin dyan ang lamig na yun. Pare ko, sa Chicago, ano? Anong temperature ninyo riyan? Sabi niya, my wife is a tandog from Santa Cruz, Peru. Okay, Naga City. Katai daan nindo. Yep, correct. Kurik, sabi ng kapitbahay namin sa Severina, paglasing na kurik. Pag ako'y nagpe-preside ng araw ng meeting ng homeowners, ako ang presidente at chairman of the board at that time, 1983 to be exact, hanggang 88. Pag ako'y nag-preside ng meeting at may mga nasasabi akong maayos, sasabi niya, kurik! Okay. Carlos Cortez, paki-regards na lang sa iyong may bahay dyan, mga Tandog family. Saan man kayo nandoon ngayon, Carl? Chicago pala, Chicago. Okay. Good morning, Furel. Sabi ni Luz Pinmicabalo, ang aking anak na palipad ng Pilipinas din. Thanks, Josh. Maraming salamat. Mercy Mosley is also with us today. Mercy Mosley. Okay. Thank you very much for the company, Mercy. Salamat at kinaawaan mo ako. Napanoorin. Mercy Mosley. And then si Eulenia Roslyn Cosa is also with us today. Thank you very much. Maraming salamat. Sabi nga pala ni Mercy, good morning po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig ngayon at nanonood sa ating Fun Saturday Live dito sa FGS Web Radio. Oras nga pala natin, 8 minuto makalipas ang ikasampu ng gabi Philippine Time and 10:08 in the morning Eastern Standard Time. Ano man ang ating mga pinagkakabalahan? Binig ng Pilipino para sa Pilipino. Si Mini Ranyola Duran is also with us today. Thank you, Mini. Maraming salamat. Thanks for the company. Mini Ranyola Duran. Parang Furel Luz Mecabalo ay Mrs. ni Dr.
Susing Mikabalo, originally from Oroqueta, Misamis Occidental. Whoa, hindi ko alam yan. Thanks for the info, Dr. Rod. Okay, sabi niya, si Mrs. Luz Mikabalo ay Mrs. ni Dr. Susing Mikabalo from Oroqueta City, Misamis Occidental. Okay. Maganda, no, ha? Pag ganyang medyo nakakakuha tayo ng informasyon. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Thank you. Si Malu Serrano Villaranda, kababayan natin Bicolana, sabi niya, maray na aga po, Mr. Furel. Apaka-formal naman, Mr. Furel. Alisin mo na yung Mr. Furel na lang. Sa ganyan, babata pa tayo ng konti. Okay, Malu Serrano Villaranda. And then, ano ito? Idol Gayam, or Gayam, I don't know. Siguro, kung ito mga pseudo names. Idol Gayam. I don't know kung anong ibig sabihin nito. Mini Ranyola Duran, good evening. Uncle Furel, I am watching. I would presume na sa Pilipinas. Si Mini Ranyola Duran. Thank you very much, Mini. Maraming salamat. And of course, sa lahat ng mga hindi pa namin nababanggit riyan, like Joy Azuela Salvo. Kamag-anak na siguro, kasi Salvo Joy Azuela Salvo, thank you very much for the company. Maraming salamat. Filipino Online, FGS, WebRadio. Thank you also, Edwin Eusebio. Yan ang tinig na napakinggan ninyo. Si Natividad Corteza Guntang and Alex Hinete ay naandyan din nakaantabay sa atin. Thank you very much, Nati. And thank you very much, Alex. Maraming salamat sa inyong dalawa. Lenny Agulos Manzano Levene is also with us today. Thank you. Maraming salamat sa mga umaalalay sa atin ngayon. Ano? Sana'y laging naandyan, laging nakaalalay. Laging nakatutok sa atin. Puso ko, sa bayan ko. Ito nga pala ay uunahin na natin ito. Nabanggit ko kanina dyan sa Midwestern region ng bansang Pilipinas, ng bansang Amerika, ay patuloy po na sinasalanta ngayon ng baha. Ayon ito sa katatanggap lamang nating balita rito. Ang report na sinabi natin natanggap ay nagsasabi na masyadong matindi ang bagsak ng ulan diyan sa Midwestern section ng Amerika. Ayon ito sa National Weather Service, at sinasabi nila na apektado rito ang Mississippi and Missouri valleys, at hanggang sa araw ng Lunes ay makakarama ang mga ito na mga pagbaha, ganun din ang malamig na simoy ng hangin, at makakaapekto ito ng may 74 na milyong mga mamamayang Pilipino na ngayon ay sinasalanta ng matinding lamig at mga matitinding paghagupit ng ulan combined with snow dyan sa Rocky Mountain. Patuloy na ang lamig na ito ng panahon sa East Coast. Meaning to say, dito sa mga estado ng New York, New Jersey, Connecticut, Pennsylvania, Vermont, Rhode Island at saka maraming iba pa. Nauna rito ang bagyo na sumalanta sa mga naturang lugar ay nagbigay ng matinding kapal ng yelo na dahilan ngayon sa umiinit na lagay ng panahon. Ang yelo na ito ay naaagnas ng mabilisan at ito ay nagiging sanhi ngayon ng mga pagbaha dyan sa naturang lugar. Tingnan natin ang karagdagang report sa bagay na ito.
Go ahead. Stranded on their rooftop, National Guard comes to the rescue of these people in Arlington. On the ground, a man with a military truck rescuing neighbors in Riverside Lakes. I was kind of scared that we weren't going to make it. Conditions so bad, the National Weather Service had to evacuate its Omaha office Friday, ominously sending its last message until the flooding threat is over. The entire state of Wisconsin under a state of emergency. Floodwaters are streaming into dozens of homes in Columbia County, and ice damming is likely to make the situation worse. Ice is building up on Iowa rivers, too. The town of Coon Rapids hasn't seen ice jams or flooding like this in nearly 3 decades. 300 homes are cut off in this Minnesota trailer park. Officials say it's just too dangerous to get in or out. So far, the bomb cyclone has produced mountains of snow, rivers of rain, and strings of tornadoes, and winds strong enough to lift this St. Louis woman right off the ground. I realized that, okay, like I can't stop this from going, so I need to let it go. Now, this storm has cleared on out, but we are still dealing with the residual flooding in this part of the country because of the heavy rain we saw recently, the snow melt, and we still have about a foot of snow left to melt, and also the ice jams. They're jamming up the rivers, so instead of things flowing, they're overflowing their banks. So in all, we have 300 rivers at or above flood stage. Lots of those are at moderate or major flooding. So this is going to continue to trickle down, and it's causing the significant flooding that we're dealing with. So that is going to remain an issue for quite some time, even though the rain has stopped. On the backside of it, we're also dealing with much colder temperatures. We're going to see highs running about 5 to 15 degrees below average today. That continues to spread eastward as we go into tomorrow. So a little below average for this time of year. Thank you. Yan ang ating report na galing po sa CBS. May kaugnayan yan sa patuloy na pagsalanta ng baha ngayon dyan sa Midwestern section ng ating bansa. Kanauna rito dahilan sa storm o bagyo. Snowstorm na ganap riyan ay nakula-pula ng maraming mga lugar dyan ng makapal na yelo, up to about 8 feet ng yelo ang kumulapol sa ilang mga lugar dyan sa kalagitnaan ng ating bansa. At dahilan sa pagbaba ng temperatura ng paligid ay natunaw na aagnas ngayon yung mga snow at dyan ang ngayon sanhi ng flooding o pagbaha sa maraming mga lugar dyan sa naturang area ng Amerika. Ang ilan dito ay isinailalim na ng state of emergency dahilan nga sa hindi mapigilan na pag-agnas ng yelo na nagiging tubig na dumadaloy at nagiging dahilan ng mga pagbaha sa naturang mga lugar. Pasalamat kami rito ni Grace Empleo Low at nandirito kami sa silangang bahagi ng Amerika na maganda ang temperatura namin ngayon. Maganda ang temperatura namin dito sa silangan ng Amerika. Ang ating average ngayon ay nasa mid-50s, kaya magandang mamasyal sa mga parke. Kailangan lamang magdala ka ng medyo makapal-kapal pa rin na coat. Kagaya lagi na ginagawa ni Grace Empleo Law. Nanonood sa atin ngayon si Grace. Nelly Samaniego Herrera is also joining us today. Thank you very much, Nelly. Thank you, Nelia. Nelia Samaniego Herrera is with us today. Nais kong masilip sandali itong blackboard natin. Gawa ng marami dito ay mga nakakaligtaan kong banggitin. Jennifer Peria is with us. Sabi ko na nga may mamimiss ako rito Jennifer Peria. Naandyan at nanonood, nakaantabay sa atin. Also si Bonjo Bax Salvo. Bonjo. Okay, pangalan nito, ano? Bonjo Bax Salvo. Nanonood din sa atin. And then si Nisa Gunayan Salvo is also with us. Thank you, Nisa. Maraming salamat. Yung classmate namin ni Mrs. sa high school, si Emilia Ifondo Durante. Okay, nanonood din sa atin. Saan ka ngayon, Meli? Emilia?
Hindi ko matandaan, pero alam ko nandirito ka sa States. Hindi ko lamang matanda kung saan lugar nandoon si Emilia. Emilia Ifondo Durante is with us today. Of course, ang aking kaibigan si Hunesto Quijano. Sabi niya, Buenos dias, Senyor Fiorello. Pakasti-kastila pa itong aking kaibigan, ha? Buenos dias, Senyor Fiorello. Saturday Live. Okay. Ingat kayo riyan. Kayo mga nasa Midwestern section ng Estados Unidos gawa nitong mga baha na ngayon ay nananalantariyaan sa naturang lugar. And speaking of pananalanta, mga kababayan, doon naman sa Middle East, Israel and Gaza, meron ngayon na bumubulwak na hidwaan ang mga Palestinians as usual at saka ang mga Israelites. At ito'y dahilan sa mga manakanakang pagpapalitan ng mga putok at manakanaka na mga pagpapailanlan ng mga bomba. Ngayon, dito po sa pinakang huling tala na natanggap natin, napag-alaman natin na ang Israel military ay kinumpirma ang pagsabog ng dalawang mga rockets na galing sa Gaza. Ang Gaza ay occupied ng mga Palestinians at ito ay sa patuloy na hidwaan ng magkabilaang panig. Ayon sa report, dalawang mga bomba ang pinailanlan na galing sa Gaza at nakadirekto sa siyudad ng Tel Aviv. Bagaman ayon sa report ng mga rockets na ito ay walang danyos, walang damage na naidulog sa mga mamamayan ng Israel. Bagaman ito ay hindi na-intercept ng mga anti-rocket rockets ng Israel, tumama ito dun sa area na kung saan ay walang mga tao na maaaring mamatay. Yan ay katatanggap din lamang nating report na kung saan ay may kaugnayan sa patuloy na hidwaan ng Israel at saka ng Palestinian sa Middle East. More breaking news now. Sirens sounded in Tel Aviv tonight, and residents rushed for shelter as the Israeli military says 2 rockets were fired at Israel, Tel Aviv specifically from Gaza. Well, what we know for the time being is that these 2 rockets were fired from Gaza. We know that they were not intercepted by Israel's Iron Dome system, but that no casualties ensued. And I think that what matters here, Wolf, is that this does represent a serious escalation. Not since 2014 have rockets been fired from Gaza towards Tel Aviv. And so really the question tonight is what the response will be. I don't think there's much doubt that there will be a response. The question is what sort of response it will be. And one of the big questions tonight is who might have been responsible for the firing of those rockets. For the time being, we don't have any clarity on that. We don't know who precisely was involved, whether it was Hamas or whether it might have been one of the other groups that are present in the Gaza Strip, the Islamic Jihad, for instance. That is one of the questions that Israelis will be looking very carefully at trying to get an answer to. In the meantime, though, it is clear that there has to be a response to this. It does represent a serious escalation. What sort of response? We're just coming up to midnight here in Jerusalem. What kind of response will come from the Israeli Defense Forces is the big question tonight here in Israel. Clearly, that decision will be a political one. And bear in mind, Wolf, the fact that we are in an election period. We're coming up to that election on the 9th of April. What will Israel decide should be the appropriate response? I think that's what everyone is looking to see. And this is what we will be looking for in the next couple of hours to try and determine precisely what will come, what kind of response towards Gaza will come from Israel. For the time being, though, clearly those sirens sounding in Tel Aviv will be extremely worrying to Israelis. We've heard tonight from the mayor of Tel Aviv telling people to go about their business, but to expect
the fact that there may be more to be prepared for. Okay, yan ang ating latest from Israel. Galing yan sa Fox News. Para sa kapakanan ng ating mga kababayan, mga kaibigan natin, mga kamag-anak na nandoon na mamasukan sa Israel. Paalala po lamang alang mga nadamay na buhay sa naturang pambobomba na galing sa Gaza occupied by the Palestinians. Ang aking kaibigan, long time no see, pare ko. Thank you very much. Thumbs up ay Benji Alejandro ng DZWB GMA. Thanks. Maraming salamat, pare. Ngayon ko lamang nakita ang pangalan mo Yung mga kaibigan natin, sina Rolly Gonzalo, sina Resty Diqueros, sina Benji, sina Edwin, Eusebio, mga nasa WIZ. Nandyan, laging nakaantabay sa atin. Salbaisa is also with us. Madalas. Kaya ako'y natutuwa yung aking kapatid sa Hanabuhay, Benji Alejandro. Nandyan, nakatutok sa atin. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Unesto Quijano, sabi niya, buenos dias, senyor Fiorello. Okay. Ano ito si Angelo Espino, good morning, watching from Naga City. Angelo Espino. Thank you very much, Angel. Maraming salamat. And the biker guy, itong pinakang, anong tawag niya, pinakang pamuso na biker sa tri-state area namin as far as PhilAm Group PhilAm Groups are concerned. Ito'y alang kabaka di si Lito. Ang ating doktor, Lito Amores, nanonood sa atin ngayon. Saan ka, sir? Nandito ka ba sa Juan? Sa palipaligid lamang o nandiyan ka sa Pinas ngayon? Dr. Lito Amores with us today. Thank you. Maraming salamat sa alay. Sa bayan ko. And of course, ang ilan sa mga karagdagang balita natin dito may kaugnayan sa ilang mga kaganapan naman dyan sa Pilipinas para may paabot natin kung tama ba o mali ang ating balita kay paring Benji Alejandro ng DZWB. Ito po'y tinanggap natin itong report na ito na si President Rodrigo Duterte ng Pilipinas ay maaaring nakapagsagawa, maybe not to his knowledge, ng impeachable offense. Ito ayon po sa kanyang mga kalaban nang ipalabas nito ang listahan ng may 46 na mga politicians na mga pinaghihinalaan na sangkot sa illegal na droga. Ito ayon sa opposition congressman kagabi. Ayon kay Akbayan Representative Tam Villarin, ang presidente o ang aksyon ng presidente ay isang culpable violation of the 1987 Constitution. Ang isa sa mga maaaring batayan ng impeachment laban sa kanya by infringing on an individual's right to due process and presumption of innocence. Yan ang base ng pahayag nitong Akbayan Representative Tam Villarin. Si Magdalo Representative Gary Alejandro naman ay nagsabi na merong isang masamang motibo ang presidente sa kanyang pahayag na ito ng paglalantad ng 46 na mga pangalan ng mga politiko na maaaring sangkot sa illegal na droga. Ayon naman kay Gary Alejandro, ito ay may pagnanasa ang presidente na i-intimidate at i-control ang mga local politicians sa nalalapit na halalan nitong buwan na ito ng Mayo. And also, it is a political harassment. Sabi naman ito ng late Representative Vicente Veloso na humihingi ng second term sa kanyang mga botante and ang Pangasinan Representative Jesus Celeste na ang kanyang kapatid naman ang Bulinaw Mayor Arnold Celeste ay tumatakbo
sa kanyang pangalan doon sa kanilang lugar sa Pangasinan. Ang mga ito ay sinisisi ang presidente. At kakaibat ng pagsisisi na ito ay ikinabit na rin ang mga ehensya na nagpalabas ng ganitong mga ayon sa kanila ay mga palsipikadong mga reports na kung saan ay pinagbasehan naman ni President Rodrigo Duterte ng kanyang paghahayag sa publiko ng pangalan ng may 46 na mga politiko ay direktibo sa kanilang mga pwesto o dili kaya ay humihingi ng posisyon sa taong bayan. So yan ang after effect ng pahayag ng presidente the other day na merong 46 na mga politiko ang nasa sa narco list. At ang mga ito ay mga sangkot sa mga illegal na kilos ng mga droga sa bansa. And then ang Subic Town Mayor Jefferson J. Kanghune ay nagpalabas din ng kanyang sariling mga kataga sa magitan ng Facebook. At sinabi niya na pinabubulaanan ng kanyang ama at na niya mismo ang mga paratang na ito at ang pagkakasangkot ng kanilang mga pangalan sa listahan na nilantad ng presidente noong isang araw. Sa South Cotabato naman, ang mga alkalde na sina Albert Palencia ng Bangatown at Pablo Matinong Jr. ng Santo Niño, South Cotabato, ay nagpahayag naman na ikinalulungkot nila ang paglalantad na ito ng mga pangalan ng 46 na mga politiko nang hindi berfikado. Walang matibay, maliwanag na batayan ang mga paglalantad na ito, ayon lamang ito sa mga tala na hindi masyadong sinisid para malaman ang veracity ng bawat report na binasa ni President Rodrigo Duterte. Yan ang mga reaksyon ng ilan lamang sa 46. Puso ko sa bayan ko. Thanks, Benji. Maraming salamat. Pasado ba? Benji Alejandro ng DZWB. Michelle Giana Salvo ng London, United Kingdom is also with us today. Maraming salamat. Thank you and regards to the family. Hope yung mga naandyan ay ligtas sa mga lamig. Ano ha? Ay yung mga naandyan, sabi nga pala ng aking mga apo, Grandpa, will you ask Tita Michelle if they're coming back to New Jersey? Ayan, pinaabot ko na sa inyo, ha? Yun yung aking mga apo kasi yung mga anak nitong sina Michelle, nung namasyal dito about 2-3 years ago, mga barkada nitong aming mga apo. So Michelle, take note of that. Yung mga apo ko rito. Jojo Bakiran is with us today. Hi, Joe. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat sa pag-alalay sa atin. Yan ay kay Jojo Bakiran. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you. Maraming salamat, Archie Dairokas. At ang ating superstar na composer, singer, and songwriter na nakabase rito sa New York, Archie Dairokas. Sabi nga pala ni Jojo Bakiran, blessed morning kapatid, from Yucaipa, California. Oh, nandiyan ka ba?
Kala ko nandirito ka, sir, sa Kwan eh. Sa East Coast eh. California pala. Aga mong gumising, ha? Alas 7:34 ng umaga dyan sa California, mga kapitbahay. And thank you very much sa inyo lahat na mga nandyan. Maagang maaga, kaagapay natin, just like Jojo Bakeran, dyan sa California. Pagising mo, sir, inom ka ng mainit o malagamgam na tubig. And then after 30 minutes, saka ka kumain ng almusal. Maganda sa katawan. Ginagawa natin yan eh. Kaya maganda ang katawan natin. Jojo Bakeran. Okay. Silipin ko sandali itong ating blackboard. May nakakita akong mga numbers dito na baka hindi natin nababasa. Niza Gunayan Salvo, nabasa ko na. Mini Ranyola Duran. Ang aking anak pala, Zachary. Nanonood sa atin. Nabibilang ito sa Critique Organization ng Fun Saturday Live. You have 155 new... Oh, wow. Okay, thank you. Yung mga mga ganyan, yung mga lumalabas. Magaling itong app ng, ng Facebook, by the way. Gawa ng kahit na binabasa mo yung mga pangalan dito sa aking listahan. 155. Okay. Meron silang mga notices na lumalabas eh. Siguro yun ang mga updated na mga nakikitang mga bagong mga pangalan na nahahantad sa atin. Sabi niya 155 new. Okay, nakalagay. Hindi ko nabasa yung mga sumunod eh. Ang aking kapatid, kapatid, aking anak pa rin. Kabilang ito ng Critique Organization. Si Marty. Nanonood din sa atin ngayon. Thank you very much, baby. Maraming salamat. Sabi nga pala ni Natividad Cortez sa Guntang, hi, kumusta, Fiorel? Ito na naman ako. Kanina pa ako nanonood sa iyo. Oh, thank you. Maraming salamat. Alam mo itong mga nakikita ko mga pangalan dito. Of course, expected, puro mga Pinoy ang mga kaalalay natin. Naalala ko tuloy yung mga superstitions ng mga kababayan natin. Like for example, yung mga hagdan sa mga kasama natin, mga kababayan natin, alakang makitang hagdan na anong tawag niyan, odd number. Yung 3, 5, 7, 9, 11, 13. Especially 13. Gawa na ang mga Pilipino naniniwala na yung bilang na yan ay malas, yung 13. Kaya isa ito sa mga, anong tawag niyan, mga superstitions, mga paniwala ng mga kababayan nating mga Pilipino. And then of course, halimbawa, naalala ko tuloy yung pagkatok natin sa pintuan, di ba? Alam ba ninyo kung saan nagsimula yung pagkatok natin? Sasabihin natin, opo! Alam ba ninyo kung saan galing yan? Kung paano nagsimula yung opo! Bakit hindi na naman natin buksan ang pinto? Umarangkada na naman tayong papasok. Well, iyaan ay pamahiin din ng mga Pinoy na kung saan isinaling sa atin sa kasalukuyang henerasyon ng mga henerasyong nakalipas way back sa panahon ng mga Kastila. Na kung saan ay tinako tayo ng katakot-takot ng mga Kastila, huwag kang pupunta riyan at may aswang, huwag kang pupunta rito at masama, ikaw mamamaligno, etc. etc. Ngayon, ang pinagmula ng tao po, mga kababayan, dahilan na rin dito sa mga pamahiin ng mga Pilipino na ikinintal sa isipan natin ng mga mananakop na mga Kastila. Mga mananakop na mga Kastila. Ang isang dahilan ng tao po ay upang
buksan kayo ng pintuan ng inyong pinupuntahan sabagat kayo ay hindi maligno. Gawa ng yung mga maligno, wala na daw katok-katok. Sabi ng mga Espanyol ng araw, basta na lamang makakita mo, hindi mo naman binuksan yung pintuan, nandoon na sa iyong harapan. Ngayon, para hiwalay yung mga maligno sa tunay na tao, kaya yung mga tao ay napag-utusan noong mga panahon ng mga Kastila, bago kayo kumatok sa pintuan, magsalita kayo. Tao po. Ibig sabihin, ako'y tao, hindi ako maligno. Okay, alam na ninyo? Alam na ninyo kung saan nagsimula ang tao po. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Alam na ninyo. Kaya kayo, maging mga magnanakaw, pag kayo papasok sa pintuan ng may mga pintuan, katok muna kayo. Tao po. Kasi nung araw, matindi ang mga pamahiin matindi rin ang mga alamat. Tanong ninyo kay Benji Alejandro, ngayon nakatutok pa rin sa atin ngayon yan. Yan ang origin ng pagkatok ng tao at pagsabi ng tao po. Ayan. Di ba? Gawa ng kung hindi rin magsasalita ng tao po, the presumption ng nandoon sa loob ng bahay, magligno ang nasa labas. Yan. Hindi yung kortesiya. Nakagaya ng nakaugalian nating paniwalaan. Hindi kortesiya ang pagkatok sa pintuan na susundan ng mga katagang tao po. Sige ba? Mag-tennis itong aking binata. Tao po! Ayan, Benji, alam mo na. Alam na ng kaibigan natin. Ano ito? Alberto Orbeta. Okay, nanonood din sa atin si Bert. Thank you very much, Mr. Alberto Orbeta. Watching us today. Also with Elizabeth Bioyo Salvo. Elizabeth Bioyo Salvo is also watching us. Alam mo, dito sa mga kaibigan natin, maaari lamang, pakilagay lang ang note kung saan kayo nandoon. Like kay Elizabeth, saan ka? Kunyari, nasa Davao. Lagay mo, I'm from Davao, pare ko. Okay, para alam ko naman at ika ngayon na pag-uusapan natin, yung mga lugar na kung saan nandoon kayo. Like for example, yung tao po. Yan ay nililiwanag ko lamang, yan ay paniwala na isinaling sa atin simula pa noong mga panahon ng mga Kastila. Di ba? Naalala ko tuloy yung kapitbahay namin. Kambal yung magkapitbahay, yung dalawa. Parehong babae, kambal. Ngayon, yung dalawa, parehong may mga boyfriends. Kagaya ng mga kaibigan ko, si Lily at saka si Millie. Identical twins. Ngayon, meron akong kaibigang nakilala nung araw, diyan pa sa Pilipinas. Kambal ito, identical twin din. Yung dalawang ito, may mga boyfriends na rin. Nagkasundo yung dalawa na magpakasal. Yung dalawang partners. Magpakasal. Sabi niya, para mas maganda, sabay tayong magpakasal. Para grande ang kasalan. Di, nagkonsulta sila sa kanilang mga magulang. Sabi ng mga, no. Hindi pwede. Kasi sukob kayo. Sukob kayo at bawal yan sapagkat hindi pinaniniwala ang magkakaroon ng maayos na kinabukasan ang isa sa inyo. Hindi pwede yung sukob na kasal. Kailangan na ipagpaliban yung kasal ng isa at kailangan isa lamang ang nararapat na ikasal sa isang taong. Ayon din sa paniniwala natin na nakaugalian ng salin sa atin ng ating mga magulang simula pa noong mga panahon ng mga Kastila.
husay, guro-guro, opinyon, and Saturday Live. Kaya kung kayo makakambal, bawal lang ikangay kasal ng sukob, ha? Bawal. Gawa ng paniwala ng mga nanay, tatay natin riyan na hindi maganda ang sukob sa kasal. Gawa ng ang isa sa inyo ay hindi mabubuhay ng matiwasay, hindi mabubuhay ng mariwasa. There you are, ang katamang kataga. Siyempre, alam naman ninyo yung ganyang paniwala, kay paniwala ka hindi, itutuo naman no two individuals are equal. Di ba? So meron diyang aasenso yung isa, merong hindi aasenso. Anong ginagawa? Ang ginagawa mo rin sila. May maligno. May malignong gumapang sa ilalim ng aking console. Alright. Okay. So yun ang ating mga ikakay na isa maipaabot na paalala sa inyo mga kapitbahay. Breaking news! Ito na! Okay, samantala, tunghayan natin ang ilang pang mga karagdagang mga balita natin, mga kapitbahay. Ito naman ay mga pangyayari sa ating bansa sa Pilipinas. Mga pangyayari na maaring ikang ay napakinggan na ninyo riyan sa mga broadcast sa bansa o baka maaring hindi pa. Gawa ng mga balitang ito ay mga breaking news natin. Nakakalap natin direkto sa kung saan naganap ang mga pangyayari. Pansamantalang nagkaroon ng mga tubig, may 80% ng lugar dyan sa lungsod ng Maynila mismo. Ayon ito sa pahayag opisyal ng pamahalaan ng lungsod ng Maynila. Ayon sa report, ang pansamantalang pagkawala ng tubig sa ilang mga lugar sa Metro Manila at Rizal nitong mga nakalipas na mga araw ay magpapatuloy sa iba, liban sa Maynila, na kung saan ay 80% na ng water supply ang ipinaiiral sa lungsod. Bunsod ang pagkawala ng tubig na ito sa ilang mga lugar ng patuloy na mga pagbaba ng level ng tubig sa Lamesa Dam at sa mga pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Manila area. Nakararanas pa rin ng mga mahinang supply ng tubig ang ilang mga lugar. Ang mga reports ay patuloy na dumadaloy sa atin at nagsasabi na maaaring tumawag ang mga mamamayan sa mga apektadong pagkawala o paghina ng daloy ng tubig sa hotline 1627 o kaya'y mag-iwan ng mga mensahe sa kanilang mga pahina ng Facebook at Twitter ng Manila Water. Ang Maynila, again, ulitin natin, ang lungsod ng Maynila ay bumalik na to 80% ang supply ng tubig sa naturang lugar. 80%. Sa iba pang mga lugar, patuloy na nakadarama ng mga kawalan ng tubig. In fact, may 8 mga ospital sa Metro Manila ang nagdarahop ngayon sa tubig. Gawa ng kawalan ng supply nito na sinasabi ng mga namamahala na ito'y dahilan sa mababa na level ng tubig, especially sa Angat Dam. Ito namang ibang mga kababayan natin, ibang mga kritiko, ay ikinokonekta ang pagkawala ng tubig na ito na ayon sa kanila ay artificial na pagkawala ng tubig, sabagat ang katotohanan ay walang pagbaba ng supply ng tubig sa mga dam dyan sa Metro Manila. Ito'y pinatunayan din ng CNN Philippines
na kung saan ay nagpalipad sila ng mga reporters sa ilang mga dam kasama na ang La Mesa at saka ang Angat Dam. At sabi ng CNN Philippines, walang kakulangan ng tubig sa mga dam. Ngayon ay bakit walang supply ang Metro Manila? Ito pong ilan ay mga nagsasabi na ito'y dahilan sa merong mga nagmanipula ng daloy ng tubig sa Metro Manila area upang bigyan ng emphasis ang kahalagahan ng kontrata na pinasok ng Pilipinas sa Communist China sa pagtatayo ng Kaliwa Dam. Damn it! Tignan ninyo. Ito'y ang magkabila ang panig, lagi po nating iniahantad dito. Gawa ng magkakaminsan yung mga haka-haka at mga kuro-kuro, merong matibay na mga batayan, di ba? Itanong natin kay Angelina Manrique Hongko, di ba? Magkakaminsan yung mga intuition kung tawagin natin sa wikang English. Intuition, magkakaminsan totoo eh. Katunayan, ito yung own experience natin. Pag ako'y merong intuition na ganito, ganyaan, sinusunod ko eh. Gawa ng alam ba ninyo na ang katagang intuition ay base ito sa mga naiimbak na mga kaalaman, knowledge sa ating ulo, sa ating utak, na base sa mga eksperyensya noong mga nakalipas na mga panahon. Kumbaga ito ay cumulative o kaya'y naipon na mga kaalaman or knowledge sa utak natin based sa mga nakalap na mga insidente, pangyayari, etc. noong mga nakalipas na mga panahon. Yaan ang intuition. Ang resulta ng pag-imbak ng knowledge o kaalaman na na-eksperyensyahan natin sa mga nakalipas na panahon. Kaya ako, pag ako'y merong intuition na ganyan, sinusunod ko eh. And more often than not, based on my own experience, more often than not, yung intuition ko tama eh. Kaya ako'y thank you very much, God. Thank you very much, Mama Mary. Thanks, Saint Anthony. Sinunod ko yung aking intuition. Tama pala. Kaya dito po sa mga nababasa natin na mga pangyayari, binibigyan ko rin ng kahalagahan yung kabilang panig. Like for example, itong kawalan ng tubig sa Metro Manila. Sabi ng ibang nakaw, manipulated ang supply ng tubig sa Metro Manila, gawa ng nais nila na i-emphasize, bigyan ng pagpapahalaga, makintal sa utak ng mga mamamayan sa Metro Manila. Kailangan talaga natin ng bagong dam para maibsan at magkaroon ng tama, sapat na supply ng tubig diyan sa Metro Manila. Dahilan nito sa kasalukuyang negotiation, in fact, sisimula na ang pinairal na kontrata between Communist China and the Philippines na magtayo ng panibagong Kaliwa Dam. Hindi dam. Kaliwa Dam. Yun ang pangalan eh. Kaliwa or Kaliwa. Kaliwa. Naalala ko tuloy yung mga sabi nitong mga pundits diyan sa Pilipinas. Sabi nila, mga fake na mga kampanya laban sa droga. Fake na kampanya laban sa mga droga. Pero, meron naman tayong mga, hindi pala pero, kasi, yan, yun ang tamang connective eh. Fake na kampanya sa droga. Kasi, may mga pinalusot. 6 billion na halaga ng Cebu diyan sa Bureau of Customs. Milyon-milyon ng droga na nasa mga kalsada. Yung mga drug lords, mga kaakbay, mga nasa photo shoots ng mga big time na mga politiko, including
the president at mga anak nito. Kaya sabi nila, fake war drugs eh. Di ba? Kayo na magsasabi. May mga nakikita kayo mga literatur yan, di ba? Ng mga anak ng presidente, kasama yung mga suspitsado na mga drug lords. And then, fake na NFA rice. Di ba? Fake na mga NFA rice. Bakit fake NFA rice? Gawa ng tayo, kailangan mag-importa ng bigas na galing mostly from communist China again. Kaya fake na NFA. Gawa ng hindi naman talaga kailangan mag-importa tayo. Ang nangyari lamang ay hindi binibigyan ng emphasis ng pagpapahalaga ng kahalagahan ang mga magsasaka natin. Kaya after many years, nung araw, meron tayong IRI. Di ba meron tayong IRRI? IRI. Okay. Nung araw yan, ng panahon ng mga Nina Marcos, na kung saan ay pinag-aral natin yung mga magsasaka sa ibang bansa, Thailand, Malaysia, Singapore, etc., Indonesia, pinag-aral natin sa Pilipinas, at ngayon tayo ang nag-iimporta ng bigas sa kanila. Di ba? And then, fake na mga isda. Yung fake na mga isda. Bakit fake na mga isda? Gawa ng kailangan kumpletong supply tayo ng isda na kayang supplyan ng ating makamanging isda sa bansa. Unfortunately, hindi pinapayagan ng Communist China na mangisda yung mga manging isda natin. Sila ang nangingisda at pagkatapos ibinebenta sa Pilipinas. Ay, di ba? Yan ba'y totoo o hindi? Asan yung tala ko rito? Pakinggan ninyo mga kapitbahay, ha? Ito'y tala ko ito rito sa kung kailan. Eto. Okay. Sabi rito, Communist China versus the Philippines. Communist China constructed 7 military outposts sa West Philippine Sea. Tama o mali? Meron, di ba? Kasama na yung kagitingan natin. Mga atoll na dating claimed by the Philippines, won at the International Court of Justice, pero ngayon, military bases ng Communist China. Kagitingan, naandyan. Fiery Islands, naandyan. Mga ito hawak ng Communist China. And then, nakikipagmabutihan ng Pilipinas sa Communist China, but the fact, kaya tayo nawala ng isda, gawa ng harassment ng mga communist fishing boats. Ika nga'y anong tawag nila riyan? Yung sworn, anong tawag niyan sa Tagalog? Pinutakti. Yan. Pinutakti ng mga so-called fishing boats ng Communist China yung mga mangingisda natin para hindi makapangisda. Kaya yung mga isda, kagaya ng galunggong, imported na. Galing sa Communist China na inani sa mga lugar na dapat ay pag-aari ng mga mangingisdang mga Pilipino. Ayon po sa tala, this is an official record, 46 na ulit ngayong taon lamang na ito, 2019, na itinaboy ang mga mangingisdang mga Pilipino doon sa West Philippine Sea sa loob ng economic zone ng Pilipinas. Bawal ang mga Pilipino na mangisda dito sa kanilang mga lugar na nakaugalian ng gamitin sa kanilang hanapbuhay. Breaking news! Ito na! Thank you very much. Naandyan nga pala, nanonood sa atin, si Bishop Gaudi Soriano. Thank you very much, Bishop. Maraming salamat. Ako'y natutuwa at naandyan ka, Bishop Gaudi Soriano.
watching us today. Si Sir Romy Dodi Cortez, ang batikan nating realtor sa tri-state area. Watching us today. Naiipit ang tenga ko nitong aking headphone. Romy Dodi Cortez. Thank you, sir. Eto magaling. Ang star anchor ng WIZ. Alam nga ba kung di si Sir Rolly Gonzalo? Sir Lakay, thank you, sir. Maraming salamat at nakaalalay ka sa akin riyan. Thank you. Sayang hindi tayo nagkita nung ako'y umuwi eh. But anyway, there's always next time. Sir Lakay Gonzalo ng Tudong Lakas. WIZ. Okay, pakinggan po ninyo ang kanyang programa. Yan ay mga balita rin, mga breaking news tuwing umaga Philippine time, alas 4 ng hapon dito sa East Coast. Yan ay si Sir Lakay Rolly Gonzalo. Alas 4 ng madaling araw Philippine time hanggang alas 6. Rolly Gonzalo, thank you, sir. Maraming salamat. Si Belinda Salvo Claros ay naandyan din nakaantabay sa atin. Thank you very much, Belinda. Maraming salamat. Sabi nga pala ni si Rolly, good evening from Quezon City, Furel. Naspo na lang. Naspo na lang kasi walang tubig. Quezon City, ala pa ako nakikitang latest na pahayag dyan sa Quezon City. Ang Maynila, sabi rito 80% ay naibalik na ang daloy ng tubig dyan sa Metro Manila. Sabi nitong aking kaibigan dito, nag-text sa akin kanina bago tayo nagsimula. Sabi niya, fake water crisis. Ito'y dahilan sa Kaliwa Dam. China-funded Kaliwa Dam na kailangan ay matulungang i-appreciate ng taong bayan. Yan ang sabi ng aking kaibigan. Kaliwa Dam. So kailangan bigyan kayo ng dahilan para panigan, bigyan ng suporta ang China-funded Kaliwa Dam na maituloy, na maitayo. Gawa ng kawalan ng tubig na sabi ng mga ahensya ng gobyerno ay mababa ang level ng tubig sa Angat Dam at ganoon din sa Ipo Dam at saka kung saan sa Ampa. Kaya kailangan ang suporta sa China-funded Kaliwa Dam. Okay. Ay ito nga aking kaibigan, bago siya mag-board mamaya-maya, alas 4 ng madaling araw, Philippine time, sabi niya, naspo na lang. Kasi walang tubig. Sabi ni Sir Rolly Lakay Gonzalo. Okay. Naspo na lang, ha? Naspo na lang? No? Use radio. FGS. WebRadio. Sarah Jane Salvo is with us today. Thank you very much, Sarah Jane. Maraming salamat at sana'y okay tayo riyan. Ano? Sana lagi tayong maayos, maganda at maayaya. Okay. Pakilagay kung saan tayo nandoon, Sarah Jane. George Isguera ng Jersey City watching us today. Thank you very much, kumpare. Maraming salamat. Sabi niya, good morning. Ready to hear your breaking news. Lagi na natin pinag-usapan. Use radio. FGS. WebRadio. Naalala ko tuloy itong tungkol dito sa babala ng Malaysian Prime Minister kay President Rodrigo Duterte na huwag magtiwala sa Communist China. Gawa ng marami ng mga bansa rito ang naalipong, anong tawag niyan? Naalimpungatan
Okay? At nakilala nila ang mga maniobra ng Communist China para lamang makamkam ang kanilang mga vital industries ng bansa. Sabagay, maraming basehan ito eh. Jess Salvo is watching us from London, from United Kingdom. Thank you very much. Maraming salamat, Jess. Nereo from United Kingdom. Ito'y maisingit ko lamang ito, kapitbahay. Yung pong maniobra ng Communist China na babala ng Prime Minister ng Malaysia ay sobra pa sa totoo. Ika nga yung maalingasaw ang mga pangyayaring nagaganap ngayon sa iba't ibang panig ng daigdig, na kung saan ay na-realize ng mga bansa na ito na sila'y naloko ng Communist China. Ngayon, kontrolado ng Communist China ang mga very sensitive industries ng mga bansa sa daigdig. Katunayan ng Communist China ay nagtatag ng tinatawag nilang 16+1 organization in Europe. Ito'y 16 na mga bansa na kung saan ay kontrolado na ang mga vital interests ng mga bansa na ito, kontrolado ng Communist China. Ang ilan dito ay ang daungan diyan sa Levare ng France. Ang daungan diyan sa Bilbao sa Spain. Diyan sa MASSACRE, Malta. Na kung saan yung nag-iisang daungan riyan ng may halos kalahating milyong populasyon lamang ng Malta ay kontrolado na ng Communist China. Yung MASSACRE sa Malta. And then yung Zeebrugge sa Belgium, na kung saan ay kontrolado na rin ng COSCO, which is controlled, managed, and owned by Communist China. Ito'y pinakang malaking shipping company nila, COSCO. Kontrolado nila ang Zeebrugge port dyan sa Belgium, na kung saan ay siyang tangi na daungan ng mga produkto para sa naturang bansa. 85% ng control dito ay nasa kamay ng Communist China. And then sa Paros, Greece, 51% ownership ng Communist China. Ang pagkontrol sa Piraeus ports sa Greece. Paano nakamkam ng Communist China itong mga daungan na ito dito sa mga bansa na ito? Sa pamamagitan po ng open, relax loan na kanilang ipinagkakaloob dito. Ang masaklap dito, at ang Pilipinas ay kasama riyan, sa mga kontrata na ito, kagaya dyan sa Kaliwa Dam na naisitayo ng Communist China, na kontratado na ng Philippine government, ang masaklap dito, 70% ng mga workers ay galing sa Communist China kasama sa kontrata. 70% ng mga manggagawa dyan, at ito'y naganap na dito sa mga bansang nabanggit natin, galing sa Communist China. Ang masaklapan nitong isa pa, kung may mga problema, nag-aberya ang kontrata, hindi pwedeng dalhin sa mga korte ng mga bansa na ito na kung saan ang problema ay naganap. Kundi ang mga solution, ang pagdinig sa mga kaso na ito na maaring umusbong sa mga kontrato na ito ay pakikinggan, diringgin ng korte lamang ng China, doon sa China. Nasa kontrata rin yun. Kaya ito pong mga kontrata na ito na pinasok ng Pilipinas, one-sided ito, at yan ay nais nating ipaalala, nais nating ipaabot sa mga kababayan natin kung sakaling sila'y nais makinig sa pagkadihado na ito ng mga kontratang ito ng Pilipino sa Communist China. 16+1
Ito'y achieved ng Communist China dito sa mga bansa na kanilang mga kakontrata sa pamamagitan ng mga soft loans na kanilang ipinagkakaloob sa mga bansa na ito, particularly yung mga maliliit na mga bansa na hindi masyadong napapansin ng media at saka ng daigdig. Ayan, pinaabot po lamang natin. Gawa ng nais kong ipaabot din sa mga kababayan natin. Music. Personality Radio. FGS. Web Radio. Lorena Cruz is with us. Thank you very much, Lori. Maraming salamat sa pakikinig. At sana'y nakakapulo tayo ng mga kaalaman sa mga napag-uusapan natin dito at sa mga balita na ating po namang ipinagkakaloob. Ano, ha? Sino pa ba itong tingnan ko sandali? Roslyn Ruero is with us. Hi, Rose. Thank you very much. Diyan sa Kipayo, sa Calabanga, Camarines Sur, ang aking kapatid at tinena ay nandiyan din nagpupuyat sa Legazpi City. Ngayon ay alas 11:10 ng gabi. Sa Legazpi City, alas 11:10 din ng umaga, silangang bahagi ng Estados Unidos. And then, Mini Oranyola Duran is with us. And then, Villa Merandilia Santos ay nandiyan din nakaantabay sa atin. Thank you very much. Numer Dalizay. Munti ko nang mamiss ang pangalan ni Baring Numer. Numer Dalizay is also watching us today. Maraming salamat. And then, Bonjo Salvo is with us. Niza Gunayan is also with us. Emilia E. Fondo Durante is also with us. Okay. Wala na ako nakakaligtan. Ala na tayo nakakaligtan. Thank you very much. Maraming salamat. Online. FGS. Web Radio. 11 makalipas ang ganap na alas 11 po ng gabi dyan sa Pilipinas, 11:11 ng gabi. At sa atin Eastern Seaboard, 11:12, 11:11 ngayon ng umaga. Diyan nga pala sa mga ibang mga bansa natin, ano ha? Like dyan sa San Francisco, ay alas 8:11, alas 8:12 na ngayon ng umaga dyan sa San Francisco sa California. Sa Cancun ay alas 10:12 ng gabi dyan sa Cancun. Umaga pala. Alas 10:12 ng umaga sa Cancun. Switzerland, alas 4:12 naman ng hapon. Pareho yan ng Barcelona, Spain at saka Munich, Germany. Alas 4:12 ng hapon. June Andrada. Hindi pala June. Jan. Jan Andrada pala. Ang aking kaibigan. Lalong gumaganda si Jan pag nakakita ko yung mga post niya. Gumaganda lalo itong aking kaibigan riyan eh. Hi Jan, thank you very much for the company. Si Joji Isla is also with us today. Ang magaling nating actor sa movie and television dyan sa bansa. Kasama ni Jimmy Fabregas sa 6 o'clock news ng Channel 13 dyan sa IBC Manila. Joji Isla. And then Lorena Cruz is with us today. Thank you. Good morning, sir. Sabi ni Jan Andrada. Good morning, Jan. Thank you very much. Maraming salamat. At saludo ako kapag ikaw ay nandiyan. Filipino Online. FGS. Web Radio. Sabi nitong aking kaibigan dito, naglusot ng note. Sabi niya, don't forget ang ginawa ng Communist China sa Sri Lanka. Umutang ang Sri Lanka ng 1.5 billion US dollars para itayo ang Hambantota Port sa ilalim ng 99-year contract
Ngayon, hindi nila mabayaran. Kaya 70% ng ownership ng Hambantota Port ay kontrolado na ng Communist China ngayon. And then, the same is true with Djibouti. Ito'y African small state sa Africa. Ang Djibouti ay kontrolado na rin ang kanilang puerto ng Communist China. Sa Pakistan, ang Gwadar Port ay kinamkam na rin ng Communist China dahilan sa utang na $6 billion na nahihirapang bayaran ng Pakistan, kaya't kinamkam na ng Communist China. Yung maliit na bansa ng Montenegro, sabi ko na kanina, yung mga binibiktima nito una, yung mga maliliit na mga bansa na hindi mapapansin ng mga kritiko ng daigdig. Kagaya ng Montenegro, ito pong Montenegro, baka mahirapan pa kayong tumingin sa mapa. Hanapin sa mapa, gawa ng katiting na bansa ang Montenegro. Ang populasyon nito, wala pang 1 milyon, wala pang kalahating milyon ang populasyon ng Montenegro. Kaya lamang, inofera nito ng Communist China na lagyan sila ng highway. Ang tawag nila ngayon dito sa highway dyan ay Highway to Nowhere. Gawa ng napakalinggit yung Montenegro, hindi kailangan ng mga highway ganito. Gawa ng wala naman itong ikinabubuhay maging sa turismo. Pero sumang-ayon sila na ang Communist China ay tayuan ng highway ito. Ngayon nakatiwangwang yung highway, may utang ang Montenegro ng 950 million na hindi nila mabayaran. Kaya yung highway na ito, pag-aari ng Communist China. Ito pala ay balak ng Communist China na gawin na connective highway sa kanilang One Belt, One Road. Montenegro. And then Maldives or Maldives. Ito isang maliit na kumpul ng mga isla sa pagitan ng Greece ng Italy at saka ng ano bang bansa yun? Hindi ko na maalala. But anyway, yan ay maliit na kumpul ng isla. Ngayon, pinursigi ng Communist China na lagyan ng tulay yung 2 isla sa Maldives. At pinunduhan ng Communist China ng $225 million na ngayon nakatiwangwang, may utang ang Maldives. Kaya kinontrol ngayon yung port, daunan ng isa sa mga isla doon sa Maldives ng Communist China. Hawak na ng Communist China. So yan ay ilang po sa mga ginagawa ngayon ng Communist China. And the Prime Minister of Malaysia, nagbigay ng babala kay Duterte. Sabi niya, kailangan putulin na sa lalong madaling panahon ang ganitong relasyon sa pautang sa Communist China, gawa ng susunod ang Pilipinas na maaagawan ng kanyang vital industry sa kapakanan ng pagkubkub ng Communist China. Balak nitong maging superpower at agawin sa Amerika ang naturang titulo on or before 2030. 10 years or 11 years from now. Kaya yung mga isla diyan sa dati mga atol, mga nakaumbok na mga bato diyan sa kalagitnaan ng West Philippine Seas, ngayon may 7 na mga solido na mga military outposts, military camp, military airports ng Communist China. Yan hindi natin mapahihindihan. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko tuloy itong Manila Bay. Isa pa nga pala ito. Liban doon sa Kaliwa Dam. Agresibo ang China na ikangay sakupin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagkontrol
ng hindi lamang na mga vital industries, kundi ang real estate sa bansa. Kung nakikita ninyo, yung latest na nakuha kong mga footages at mga reports na galing dyan sa Manila Bay, puspusan ngayon ang MMDA at ang Public Works, Department of Public Works and Highways, na linisin ang Manila Bay. Well, maganda ho yan. Alaho tayong kaproblema riyan. In fact, it's been a long problem of the Philippines, especially of Manila, yung napakakalat at marumi at nakaririmarim na Manila Bay. Ngayon, ito'y nabigyan ng atensyon at nililinis ngayon ng mga heavy equipments galing sa MMDA at galing sa Metro Manila, galing sa Department of Public Works and Highways. Puspusan ang paglilinis na ginagawa ngayon. At tunayan, as of today, araw ng Sabado, dyan sa Maynila, 28 na mga amphibious excavators. Ito yung mga kung tawagin naming mga bata nung araw, mga takloba. Takloba. Ito yung mga, anong tawag niyan? Backhoe? Backhoe kung tawagin natin. Mga giant backhoe na hinuhukay yung mga dumi, mga basura na nasa sa ilalim ng tubig diyan sa malapit sa dalampasigan sa Manila Bay. Sa kahabaan between the US Embassy at saka ng Manila Yachts Club. 28 mga takloba. Ngayon ay walang humpay na paghakot ng mga basura galing sa kailaliman ng Manila Bay. Ito'y pinapasa nila doon sa parang segregator. Ano bang tawag niyan? Selector. Yan, garbage selector ang tawag nila. Ipinapasa yung mga hinuhukay na basura galing sa ilalim ng tubig ng Manila Bay, ipinapasa doon sa segregator or selector, garbage selector ang termino na ginamit nila. And then, dumadalo yung mga basura, yung mga dumi na pupunta ngayon doon sa isang tunnel, papunta naman sa mga truck. 28 mga heavy equipments, amphibious excavators ang nagtatrabaho ngayon doon sa Manila Bay. As of today, Saturday, March 16, ay puspusan ang trabaho roon. Ika nga'y ayon sa mga nakukuha kong mga reports dito, may 100 ng mga truck ang pabalik-balik na hinahakot yung mga basura, tuniladang basura galing sa malapit sa dalampasigan sa Manila Bay. Balak ng Department of Public Works and Highways na hukayin ang mga lugar 50 meters from the shore, galing doon sa baybayin. 50 metros papunta sa gitna ng Manila Bay ang huhukayin itong mga amphibious excavators na ito para alisin yung mga basura sa ilalim ng dagat. 50 metros. At ito ay sa pagitan ng Manila Yachts Club at ng US Embassy. Kasalukuyan, very active na nililinis ito ngayon. Ngayon, ito po naman ang kabilang panig. Sabi nila, nagtataka sila. Nagtataka sila kung bakit parang grabing mabilisan na nililinis ngayon, binigyan ng masusing atensyon ang Manila Bay na matagal na nakatiwangwang riyan at napabayaan. May mga nagtatanong, ito ba ay dahilan sa 22 na mga reclamation programs or projects na ngayon ay ang ilan, ang 7 rito ay ready to start. Yung iba ay waiting for approval. Ito ba ay may kaugnayan riyan? Ngayon,
ang sabi nitong ilang mga nagmamasid, well, I would like to justify yung clean-up operation na ito in consonance with the reclamation projects na ngayon ay approved for construction diyan sa Manila Bay. Gawa ng sabi nitong ilang mga engineers, kung yung reclamation ay simulan, meaning to say, maghuhukay diyan sa ilang bahagi ng Manila Bay ng mga bato, ng mga buhangin para itambak doon sa area na kung saan ay i-reclaim ng mga korporasyon na ito na may kontrata sa gobyerno. Kaya lamang kung ang mga ito ay may basura, therefore, yung huhukayin na pantambak doon sa reclaimed area ay mga basura. And therefore, engineering-wise, hindi maitatayo ang mga skyscrapers kung ang foundation nito ay mga basura. Kaya sa madaling sabi nitong mga nagtatanong diyan at nagmamasid, kaya siguro, nililinis ang mga basura doon sa Manila Bay para preparasyon sa pagtatambak ng solid foundation para sa mga reclaimed areas. Okay, kung hindi nga naman aalisin yung basura, tatambakan ito ng mga gravel, ng mga rocks, ng mga sand, galing doon sa ibang bahagi ng Manila Bay o galing sa kung saang lugar para lumutang ang lupa at tayuan ng mga skyscrapers, mahina ang pundasyon. Gawa ng sa isang skyscraper po, halimbawa, 40 stories building. Kailangan ng foundation nito, kalahati niyan, or 20-story building deep on the ground para ma-sustain yung tibay ng gusali na makatayo for years. Eh kung ang foundation nito ay basura, talagang baka 2 araw lang bagsak na yung gusali. Kaya sabi nito mga nagmamasid, ito ba na reclamation na itong nagmamadali ay dahilan, clean up na ito ng basura sa Manila Bay ay dahilan sa reclamation? Ipinapasa po namin sa inyo ang katanungan na yan. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Well, reclamation projects. Ang ngayon ay ready to start. Tatlo ito na mga malalaki. Yung una ay yung Manila Premier Development Corporation na kung saan ay magtatayo riyan ng ilang islands, 3 islands. Manila Premier Development Corporation, pag-aari ni William Gatchalian. Ang funding nito partly galing sa Communist China. Now, yung developer na ito ay magbubuo ng 300 hektarya ng reclaimed land galing sa ilalim ng Manila Bay sa likuran ng US Embassy at saka Manila Yacht Club. Okay? Yung nililinis ngayong kapitbahay, coincidence? I don't know. Ang nililinis ngayon ng mga heavy equipment doon, ng mga dredging machines, amphibious excavators, 28 ang nandiyan ngayon, ay mismong eksaktong lugar na pagtatayuan ng Manila Premier Development Corporation na mga islands, 300 hectares na i-reclaim para sa mga high-rise condominium and offices diyan sa Manila Bay between the US Embassy and the Manila Yacht Club. Okay? Yan. Yan ba ang dahilan? Gawa ng ready for construction na yan. Liban dyan, meron pa pong 24 na mga iba pa na ngayon ay ang iba'y pending, ang iba'y approved, ang iba'y nasa sa review.
ng Philippine Reclamation Management na ngayon iniutos ni President Rodrigo Duterte na isailalim sa kanyang tanggapan. Isailalim sa kanyang tanggapan ng Philippine Reclamation Management. Okay? Dati independent agency ito ng gobyerno, sabi ni President Duterte, lipat yan sa akin tanggapan. Okay? 24 na mga reclamation projects sa kahabaan ng Manila Bay. Ito po'y aakupa ng total na 11%, 11% of the total area of Manila Bay. Mapupuno ito ng mga islands na kung saan ay nagtataasan ang mga gusali. Nagtataasan ang mga gusali. So, ang ilan sa mga approved na and ready for construction mga kapitbahay, ito nga sinabi ko sa inyo, pag-aari ng Gatchalian family, Manila Gold Coast Development Corporation or MGDC. Ito ang kanilang i-reclaim ay tatawagin na Solar City. Ito'y magsisimula ngayong taon na ito, 2019. At una ay involved dito ang 140 hectares of the total 300 hectares. Una nilang itatayo, kalahati nito, isa sa tatlong mga isla. 140 hectares ang itatayo between the Manila Yachts Club and the U.S. Embassy. Lugar na kung saan ay merong kasalukuyang clean up ng mga basura ng DPWH at ng MMDA. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang aking kaibigan si June Lagrimas na andyan ngayon sa isa sa mga condominium dyan sa MOA ng SMDC, ng Shumart Prime Holdings, SMDP, HMDC. Yang isa sa apat na malalaki at matataas na mga condominium dyan sa reclaimed area rin ng MOA, ng Henry C. Family. Etong Henry C. Family ay meron ding approved another 360 hectares dyan sa Manila Bay na itatayo rin. Maaari ngayong taon o next year simulan. Oras na malinis na ang mga basura sa ilalim ng Manila Bay. 360 hectares ang i-reclaim dyan sa kahabaan ng karagatan ng Manila Bay. Ang pangatlo riyan, by the way, yung SMDC, Shumart Development Corporation, ay yung ilang kapital dyan galing din sa kanilang mga partners sa Communist China. And then ang pinakang tatlo, ang isa sa tatlong mga pinakang malalaki na ngayon ay maaaring magsimula rin ng kanilang reclamation ay ang Pasay Harbor City Consortium. Ito naman pag-aari ng kaibigan ni President Duterte na may-ari ng mga chain of supermalls dyan sa Davao. Okay? Yan ang Pasay Harbor City Consortium. Ang may-ari nito si Dennis Uy, na close friend ni President Rodrigo Duterte, at ang i-reclaim na property rito ay 265 hectares. 265 hectares. By the way, etong tatlo lang na ito ay sapat na upang takpan ang Manila Sunset diyan sa kahabaan ng Rojas Boulevard. Wala na kayong makikita
na napakagandang sunset in Manila Bay, oras na maitayo na ang tatlong mga proyekto na ito ng Tieng family, may-ari ng MGDC or Manila Gold Coast Development Corporation, ang C family, pag-aari ng SM Prime Holdings, at ang Pasay Harbor City Consortium, pag-aari naman ni Dennis Uy. Tatlong mga malalaking Chinese corporations na oras maitayo yung mga gusali na ito riyan, mga islands na ito, reclaimed properties dyan sa Manila Bay, wala nang makikita na sunset in Manila Bay. Wala na po. No more. Goodbye. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Yan ang sinasabi natin. Ang mga makakakita na lamang nitong sunset in Manila Bay, yung mga may kaya na makakabili ng mga condominium dyan sa mga reclaimed areas sa karagatan ng Manila Bay. Wala na. No more. Goodbye. Di ba? Sir Nestor Enriquez with us today. Thank you very much, Sir Nes. Maraming salamat. At sana'y nag-i-enjoy ka ng ating mga napag-uusapan dito. Si June Lagrama, sabi niya, good morning, amigo. Nandun siya, as I've said, sa reclaimed properties din. Diyan sa malapit sa MOA, na pag-aari ng mga pamilya ng Henry C. Okay, naandyan siya ngayon at nagpapahinga. Alright, isa pang company nga pala riyan. In 2017, isa pang company na pag-aari ng mga Chinese ang nais mag-reclaim din yung tawag nila Smart City. Smart City. At ito ay involving 400 hectares naman. I don't know kung ano nangyari na riyan sa Smart City na yan. Meron akong listahan dito ng 24 companies na nais na magtayo ng kanilang mga cities sa gitna ng Manila Bay. Pinangunahan ito ng tatlong mga nabanggit natin, ang pamilya ng mga C, pamilya ng mga anong tawag niyan sana? Pamilya ng C, pamilya ng Tieng, at saka pamilya ng Uy. Most of their partners, if not all of their partners, are from Communist China. Ayan ay pinararating ko lamang para sa kaalaman ng mga kababayan natin. Ano? Ika nga'y mapagtimbang-timbang natin ang mga nagaganap riyan sa bansa para sa, I don't know, kaunlaran ng bansa, kaunlaran ng mga Pilipino, o kaunlaran ng mga Chinese. Gawa ng doon sa mga kontrata every time na ang Communist China is involved, lalo na sa Kaliwa Dam, ang mga sikreto riyan, lalo na yung tulay. Meron pang tulay dyan na nais na simulang kaagad. A contract between the government of the Philippines and Communist China. Ang masama nito yung laman ng mga kontrata. 70% ng workers galing sa Communist China. Kung may mga problema sa mga may kaugnayan sa proyekto, ang arbitration, ang solution, ang pagdinig, ay gagawin sa Communist China ng Communist China Court. Oh, saan ka ngayon pupunta? Saan ka ngayon pupunta? Anong klaseng kontrata yung mga ganyang pinapasok ng Pilipinas? Ano ha? Alright, sandali. Edgar Avila, ang aking kumpare na dyan. Tinitingnan ko itong aking blackboard pa, mga kapitbahay. Ito po yung mga listahan ng mga silent audience natin.
In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Thank you. Maraming salamat. Mga hindi ko pa nababanggit dito si Edgar, pare ko. Kumparing Edgar Avila from California. Ngayon ko lamang nakita ang kanyang pangalan and I'm proud na ikangay na andyan ang aking kumpadre. Totoo yan, kumpadring totoo. Gawa ng inaanak nito yung aming anak. Okay, si Alain, ang aming panganay. Kumpadre, magaling ito by the way. Magaling. Ang aking kumpadre na ito, si Edgar Avila, is a virtuoso sa piano. Kaya kung nandito lang ito sa amin, sa East Coast, nakaw, pakikiusapan ko, pare ko, turuan mo naman ako magpiano. Kinakalawang na itong piano rito sa baye. Pag pumupunta ito aking mga apo, alang ginawa ko, di tuldukin yung piano. Baka ma-out of tune sayang ito ng aking kumpare, paring Edgar Avila, dyan sa California. Thank you nga pala, pare ko. Doon sa, Persimmon. Tama bang bigkas ko? Persimmon or something. Okay. Masarap talaga. Every fall, may supply ako ng persimmon sa aking kumpare, Edgar Avila. And then, sino pa ba? Rolly Gonzalo na andyan pa rin. Thank you very much, sir. Maraming salamat. Jennifer Peria is with us today. Also, thank you. And then, Aineloy. Okay, Aineloy Kosa is with us today. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you sa audience atin dito sa ating palatuntunan. Marami pa tayong mga karagdagang mga balita. Marami pa tayong mga bagay-bagay na pag-uusapan. Marami tayong mga information unique sa ating mga pandinig habang umuusad ang ating palatuntunan, mga kapitbahay, and of course, very specially, June Lagrima, sabi niya, professor namin si Edgar Avila sa UNC Glee Club with Mrs. Saenz. Okay, yes. Professor nga, magaling yan Pare ko, magaling yan si kumpare kong Edgar Avila. Yan kumpare kong tunay, gawa ng inaanak niya, yung aming panganay na anak, si Alain. Okay? Yan ang aking tinatawag na piano virtuoso. Yung kanyang mga piano selections nga pala ay mapapakinggan dyan sa ating online radio, WFGS Web Radio. That's right. Mga kapitbahay, ito ang ating tipang kalusugan para sa kapakanan natin, lalo na kung tayo nagkakaedad na, kagaya ko. Alagaan natin ang ating katawan. Although by genes, sabi ng mga nakakaalam, ang haba ng buhay is also dependent
on the inherited genes from your ancestors. May mga pamilya daw na mga mahaba talaga ang buhay. Liban kung ito ay dinarapuan ng sakit. Yung natural flow of life, kung mahaba ang pinanggalingan ninyong gene, mahaba rin ang buhay ninyo. Kaya lamang kung ito ay nasa sakupan ng mga diferensya, mga sakit, halimbawa, baka umiksi. Ngayon, ayon po sa mga dalubhasa, sa mga nakakaalam, alam niyo ang sakit ng tao magkakaminsan ay hindi naman talaga dulot ng talagang sakit. Tanong natin ito kay Congressman Sal Fortuno, gawa ng malusog din ang katawan ni Congressman. Hi Congressman, thank you very much. Salamat at nandiyan ka. Salamat Congressman, nandiyan ka. Ang balita ko, ang takbo ng kandidatura ni Joe, talagang sumasalipaw-paw sa himpapawid. She will be the next congressman ng naturang distrito riyan na hawak mo dati, hawak mo kasalukuyan, Congressman Sal Fortuno. And thank you by the way sa lahat ng mga nagagawa mo sa mga kababayan natin riyan. Congressman Sal Fortuno watching us today from Camarines Sur. Si Ediel Godwin Salvo is also with us today. Okay, mabalik tayo dito sa kalusugan. Sabi po ng mga dalubhasa, madalas kaysa minsan, ang sakit ng tao ay dahilan na rin sa dikta ng kanyang ulo, sa dikta ng kanyang brain, sa dikta ng kanyang pag-iisip. Sa madalit sabi, ang utak mo nagsasabi, psst, may sakit ka, Fiorel, Kahit na yung pakiramdam mo maayos, sabi ng utak mo, may sakit ka Hindi may sakit. Hindi may sakit. Ang mga ito ay mas totoo kaysa sa guni-guni, sabi ng mga dalubhasa. Magkakaminsan, more often than not, ang sakit ng tao ay dahilan sa kanyang kaisipan lamang. So paano natin maimamantene ang tunay na kalusugan sa pamamagitan ng pagmantene ng malusog na kaisipan? Think positively. Think positively. Kailangan ay buuhin mo na magkaroon ka, develop a positive opinion of yourself. Number one. Kayong mga nagsasabi, sakit ng balakang ko, ang sakit ng aking tuhod, ang sakit ng ulo ko. Magkakaminsan, hindi naman pala totoo. Naisip mo lamang sapagat narinig mo sa radyo, kaya napanood mo sa TV, na naku, kailangan palang gamot bilhin gawa ng masakit ng tuhod. So think positively of yourself and develop a good opinion of your own self. Na ikaw malusog, magaling ang katawan mo. And of course, kumain ka ng maayos, matulog ka ng maayos, and then exercise. Kumain, matulog, exercise. Pagkatapos na meron kang positibo na pananaw sa iyong sarili. Di ba? Kailangan lamang yan Positive thinking, positive opinion of yourself, and then eat well, sleep well, exercise regularly. And ito very common ito sa lahat, especially kung ikaw ay nagtatrabaho o kaya sa loob ng pamilya ay medyo maingay. Kakaminsan hindi natin maiiwasan yung stress. Di ba? Yun ang number one kalaban ng sarili natin Stress. So, papaano natin mabibigyan ng solusyon para ma-maintain natin yung positive opinion of ourselves? Kailangan pati yung stress, marunong tayong mag-manage. Kailangan marunong tayong mag-manage. Naalala ko tuloy yung
yung kwento nung pare namin dito sa Our Lady of Victories. Sabi niya, meron daw siyang nakilala na kaibigan. Yung kaibigan niya, napansin niya laging may dalang litrato ng kanyang asawa. Babae yung kaibigan eh. Yung babaeng ito, laging may dalang litrato ng kanyang asawang lalaki, of course. Hindi LTGB, ha? Okay. Kaya sabi ni Father, alam mo, Mare, napapansin ko mahal na mahal mo ang asawa mo, no? Bakit po ninyo nasabi, Father? Kasi lagi mong dala yung kanyang litrato, eh. Naandyan lagi sa iyong wallet, eh. Eto ba? Hindi ho. Katunayan, baliktad ho. Ha? Baliktad? Hindi mo mahal asawa mo? Bakit dala mo yung litrato ng asawa mo? Kasi ho, sa trabaho, kailangan ko ito, eh. Kasi oras na ako inaabot na ng grabing stress sa trabaho. Dahilan sa boss ko na talagang malademonyo ang kanyang ugali. Nilalabas ko lang yung litrato ng asawa ko. At sinasabi ko sa sarili ko habang tinitingnan ko yung litrato ng aking asawa, kung itong lintek na ito ay napagtyagaan ko ng 40 anyos nang magsasama kami, ito pa kayang boss ko? Positive thinking. Managing your stress. At saka mga kapitbahay, ito'y paalala ko sa mga kaibigan ko. Paalala ko lamang, yung nakalipas, wag na natin balikan. Di ba? Congressman Sal Fortuno, watching me today. Wag na natin balikan kayo mga mag-asawa especially. Wag na ninyong balikan yung nakalipas. Maging kayo'y solo sa inyong pananaw sa buhay o may sanhi ang inyong pananaw ng mga nakapaligid sa iyo, wag natin balikan yung nakalipas. Sabagat magdaragdag lamang ito ng stress o sama ng loob o sa hapdi ng kalooban. Do not go back to the past. Tingnan natin yung ngayon at kung paano natin mapabubuti ang ngayon sa kinabukasan. Positive thinking again. It's all in the brain. And then of course, balansihin natin ang ating takbo ng buhay araw-araw. Especially yung mga workaholic, mga kapitbahay. Yung mga workaholic, kagaya ni Congressman Sal Fortuno, balansyado natin ang buhay. Pagkatapos ng ating all-day work, sa gabi, naandyan ang ating pamilya, naandyan ang paligid, enjoy life. Di ba? Enjoy life. Huwag nating kargahin pa yung mga problema sa trabaho sa loob ng tahanan natin. Pag nasa bahay tayo, enjoy. Forget work. Enjoy life para magkaroon ka ng tamang sapat na oras ng pamamahinga sa pagtulog. Di ba? Kailangan ganyan lamang. Have fun, sabi nga. Enjoy, have fun. Marami tayong mga paligid riyan na magandang puntahan, kagaya ng Karamuan. Di ba, Congressman? Pag ako'y nakauwi riyan, tatanggapin ko ang imbitasyon mo na pumunta ng Karamuan. Karamuan Beach, number 1 dyan. Alam mo, yung Karamuan, kung titingnang maigi, talo niya ng kuwan ang Boracay. Napakaraming mga matutulaing lugar dyan sa Karamuan. Kailangan lamang magkaroon ng access dyan ng convenient, maluwag na kalsada. Sabi ko na nga anong mga unang broadcast natin, airport, kailangan dyan. Congressman, airport, paliparan dyan sa Karamuan para ang accessibility sa tourism ay napakaluwag. Di ba? Marami tayong mapupuntahang mga magagandang lugar at idagdag natin yan sa positive living natin. Kailangan ganyan And then kung may mga problema tayo, wag nating sarilinin. Hindi pala problema. Kung may mga challenges tayo sa buhay, wag nating sarilinin. Humingi tayo ng tulong sa iba.
ay ibukas natin ang ating dibdib sa mga mahal natin sa buhay. On a positive way. Huwag nating kargahan ng problema yung mga mahal natin. On a positive way, sabihin nyo, alam mo, hindi ko alam. Parang hindi ako mapakali. Ano kaya? Anong magawa natin? Di ba? Sabihin naman ng mahal mo, manood na lang tayo ng sine. Ganyan talaga. Kaya ikangay paalala ko lamang ito sa mga kaibigan natin riyan. Kung kayo ay nahihirapan na ikangay mamuhay ng normal, again, it's all in the mind. Nasa isip lamang yan. Tanong mo sa akin kapatid, si Ate Nena. Laging masayahin itong aming kapatid na babae. Nag-iisa na lamang itong kapatid namin babaeng buhay. Out of 11, isang babae at saka 4 pa kaming lalaki na buhay. Siya Tinena, positive thinker din ito kaya naandyan Ganyan talaga. Huwag nating tingnan na ang edad natin ay pasanin natin sa buhay. Ang edad natin ay katumbas ng wisdom. Katumbas ng kaalaman, katumbas ng laman ng ating isip. At anuman ang mga challenges sa buhay, kayang bigyan ng solusyon kung meron tayong positibong pananaw sa ating buhay. Positive thinking. It's all in the mind. Okay, ingatan lamang natin ang ating mga katawan kapitbahay. Lalo na sa mga kaibigan ko rito, si Dr. Rudy Manigsaka. Thank you very much. Maraming salamat sa alalay. Malu Serrano Villaranda. Maray na aga, Mr. Furel, sabi niya. And then, Joy Azuela Salvo. Thank you very much. Maraming salamat. At saka kay Natividad Cortez Aguntang and Alex Hinete. Thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. Lenny Agbulos Manzano Levin is also with us today. Thank you. At kay Grace Empleo Low, thank you too. Maraming salamat. Kay Angelo Espino, good morning. Watching from Naga City, sabi niya. Thank you. Okay, naalala ko tuloy si Kwan Si Hil Basmayor, ang aking kaibigan riyan. Thanks, Hil. Thank you for being with us. Maraming salamat. And then, Honesto Quijano. Buenos dias, sabi sa akin. Pakakasti-kastila itong kaibigan ko. Nes Quijano. And then, of course, Benji Alejandro, nakikipagpuyatan sa atin. Diyan sa Maynila. Benji Alejandro ng DZWB of GMA. Rolly Gonzalo of WIZ, Todong Lakas. And then, of course, si Michelle Giana Salvo, dyan sa London, and Jess Salvo sa London. Ang mga ito, kaagapay, kaalalay natin sa mga oras na ito. Thank you very much for the company. Maraming salamat. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time.
WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you. Maraming salamat. Ang oras natin mga kapitbahay. Ganap ng alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time at alas 12 po ng tanghali Eastern Standard Time ng Estados Unidos. Emma and the group, okay, happy birthday, Bong, ganon. Mamaya, alas 12 ang ngayon na pala. Nasa last portion na pala tayo ng ating palatuntunan eh. Nasa last portion tayo ng ating Fun Saturday. Teka muna. Okay. I'm just calling, wish you happy birthday. And you're always on my mind. Hello, baby. It's so good. Nasa huling bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. And of course, the last portion natin, ang ating greetings sa mga birthday celebrants natin. Kaya kung kayo ay nagdiriwang o kaya ay nagdiwang o magdiriwang ng inyong kaarawan nitong nakalipas na 1 week at magdiriwan ng kaarawan within the next coming 7 days, more often than not yung pangalan ninyo nasa listahan namin. Kaya lahat ng mga may birthday nitong 2 weeks ay greeting you, happy birthday. Mamaya ng konti ang mga pangalan. I wish you were here. That's right. Saturday, March 9. I'm learning how Tama. March 9, Saturday. it's hard for me to do. Ang mga nagdiwan ng mga kaarawan, Mirna Deliosa Flores. Thank you very much sa kanyang kaarawan. Jerry Morandarte, noong Marso 9, and Milagros Jean Pabilinia, noong Marso 9. Yun ang ating mga birthday celebrants. Sunday, nitong nakalipas na Marso Agiz, ay birthday naman ni Eulenia Salvo Cosa. Hi, birthday tayo, belated, Yoli. Thank you. Birthday rin ng kaibigan natin, si Melly Corpus. Happy birthday sa kanya noong Sunday. Lynn Onares, also last Sunday. Lynn Cortez, also last Sunday. Arlita Torresalvo, also last Sunday. And Joseph Ray, birthday celebrant, nitong nakalipas din ng buwan ng Agis ng Marso. Noong Martes naman, let me see kung sino mga birthday celebrants natin ng Martes. I'm just calling. Happy birthday, Ana Salvo. Yan ay Marso 12. Antonio Dacpano. Noong araw ng Martes, Marso 12, and Catherine Oy, birthday, March 12. It's so good to hear your voice. And then, nung araw naman ng Miyerkules, Marso 13 naman, mga kapitbahay.
Happy birthday, Marso 14, kina Emily Ifondo Durante. Nanonood siya ngayon sa atin. Hi, Emily. Happy birthday, belated. Ianay nung araw ng Webes, Marso 14. Sana nag-enjoy ka na yung pagdiriwan ng kaarawan. Also, Jojo Patinio Salvo. Nagdiwang din ng kaarawan ng araw ng Webes, Marso 14. And Maximoy Salvo Jr. Happy birthday sa kanila. Hi Joe! Joseph Barlet Bunaw nanonood sa atin ngayon ngayong mga sandaling ito dyan sa California. Joe, thank you very much. Maraming salamat sa aking kapatid kay Atinana sa Legazpi. Thank you very much also for the company. Sabi ni June Lagrimas, hi Congressman Sal Fortuno and Mrs. Joe Fortuno. You will have my vote for Congress. Filipino dual citizen si June Lagrimas. Jeanette Marco is with us. Thank you, Jeanette. Maraming salamat again. Ang aking hinahangaang businesswoman, entrepreneur, Jeanette Marco. Nanonood sa atin ngayon. Meron ditong mga celebrants. Alam mo yung aking apo, nagdiwan ng kaarawan din ito noong March 8. Anong araw ba yung March 8? Nakaligtaan kong batiin noong nakalipas na Sabado. Kaya sabi ng aking apo, you know, Grandpa, you don't love me. Nakaligtaan ko, of all, yung aking mahal na apo na nag-iisang lalaki, nakaligtaan kong batiin sa kanyang kaarawan noong Marso 8. Kaya nung nagkita kami, sabi niya, kaya pala sabi ko, ba't parang hindi tumatawag yung aking apo? After classes, usually, tumatawag yun eh. Hindi tumawag sa akin. Sabi ko, ba't kaya hindi tumatawag? Sabi nung grandma niya, tawagan ko nga. Nung kausap yung grandma, sabi daw, you know, grandma, my grandpa doesn't love me. Kaya nung makausap ko, sabi sa akin, Grandpa, you don't love me. Do you? Yung pala, nakaligtaan kong batiin ng kanyang kaarawan. 14 years old na itong aking apo. 14, magbibinata na. March 8, Ethan Salvo. Anak ng aking panganay na lalaki. Anthony Ethan. Okay, March 8 ang kanyang birthday. And then sa Martes, March 19, ang akin namang second son ang magdiriwan ng kaarawan, si Zachary. Magdiriwan siya ng kaarawan sa March 19. Kaya happy birthday na lamang sa aking anak. And then ang aking sister-in-law sa aking asawa, si Mrs. Amelia Capili de Magante ay nagdiwan ng kanyang kaarawan noong Marso 14. Happy birthday, Ate Maya. Yan ang aming tawag sa kanya. Happy birthday na lamang sa kanya. Ate Maya de Magante Salvo. De Magante pala. Bakit napunta yung Salvo? Okay, ang oras natin ay 8 minuto makalipas. Ang ganap na ika-12 ng hating gabi, Philippine Standard Time. And of course, alas 12:06 ng tanghali oras naman sa silangang bahagi ng Amerika. Diyan sa California ay ganap ng, alas 9:08 diyan sa California. Alas 9:08 diyan sa California.
Dito sa silangang bahagi ng Amerika, by the way, pinangangambahan ng pulisya ng New York at ng tri-state area na baka sumiklab dito ang mga barilan na madalas ay naganap noong mga panahon ng mga mafia. Dito sa New York City, ito'y dahilan sa pagkakabaril at pagkakapatay sa isang reputable boss ng Gambino crime family. Ito'y alang iba si Francisco Frank Boy Cali. Ito ay nakipagkamay pa di umano ang killer sa kanya. Pagkatapos ay bigla na lamang na ito'y pinagbabaril noong araw ng Miyerkules ng gabi sa labas mismo ng kanyang tahanan dito sa New York City. Ito'y pinangangambahan ngayong mga sandaling ito ng pulisya na ito'y maaaring maging sanhi ng pagsiklab ng muling digmaan ng mga pamilya ng mga mafioso. Ina-examine na ngayon ng mga otoridad ang mga footages ng mga surveillance videos na galing sa iba't ibang mga lugar na kung saan nandoon itong 53 taong gulang na ito na pamilya ng Cali na binaril pagkatapos makipagkamay sa kanyang suspect. Ito'y sa harapan mismo ng kotse, sa kanilang tahanan, sa harapan ng kotse, na Cadillac na kung saan nandoon at naganap ang insidente. Pakinggan natin itong report na ito at alamin natin ang detalye. Gambino crime boss Francesco Frankie Boy Cali was gunned down outside of his home on Staten Island here in New York City over the week. This past week, raising concerns about a violent power struggle for control of organized crime in New York City. Rick Leventhal has been looking into this, and he's live in studio with more now. Here, Rick. And Bill, if you've seen the Godfather films, some of what's happening here in real life may sound familiar. A mob boss gunned down in cold blood, a power struggle between families, and a strong Sicilian connection. The murder happened Wednesday night in Staten Island, New York. The Daily Beast is reporting the victim, Gambino boss Frank Cali, was lured from his home by the hitman who backed a truck into Cali's Cadillac. The gunman hands Cali his license plate, which had fallen off, and when Cali turns to put the plate back on his car, the gunman fires a dozen shots, hitting him at least 6 times. That hit was captured on surveillance video, which may be a first. Cali's family reportedly refused to turn over that security footage to the NYPD. So the cops came back with a search warrant, and they're now reviewing the video. I won't get too deep into it, but whether it was an altercation or a conversation, that remains to be seen. But he has a conversation with an individual in front of that residence. And that individual, at some point in time, it's only about a minute into it, pulls out a firearm and shots. The Cali faction reportedly has close ties to Sicily, and this could be a power struggle to bring control back to the States. Now, this is the first boss to be killed in New York since Paul Castellano was gunned down outside the Sparks Steakhouse in Manhattan back in 1985. A Gotti family associate was suspected in that crime, and this week's hit may be tied to Gene Gotti, released from federal prison last September for dealing heroin. Gene took over for his brother, John Gotti, who died of cancer in prison. Police at this hour say they haven't found the gunman or the blue truck he was driving, and there are concerns that this murder could spark an all-out gang war right here in New York City. Something to watch, indeed you will. Thank you, Rick. Nice to see you, Rick Leventhal, here in New York. Thank you. So yan ang isang matinding pangyayari na ayon nga sa pulisya maaaring maging sanhi ng gang war ng mga mafiosos dyan sa New York. By the way, speaking of violence, isang pulis dyan sa Las Vegas sa lugar ni Luz Pinmicaballo na nanonood sa atin. Diyan sa Las Vegas, isang police officer ang nailigtas ng kanyang bulletproof na vest ng pagbabarili nito ng isang robbery suspect na kung saan ay nabaril din ng naturang police na tangkang mang-hold up sa loob ng Bellagio Hotel and Casino. Diyan sa Las Vegas, ayon sa report kanina lamang. Ang shooting na ito ay naganap alas 9:45 ng gabi kagabi
na ang naturang armadong lalaki ay lapitan ang poker cage at humingi ng pera. Ayon sa witness, ang naturang robber ay nagkataon na naispatan ng pulis na rumisponde sa naturang insidente. Nakapagpalitan ng putok ang naturang robber at ito ay tinamaan, ganun din ang pulis. Buti na lamang at may suot itong life vest na kung saan ay nagligtas sa kanyang buhay. Nicole Splinter ang kanyang pangalan. Pangalan ito ng pulis na nakaligtas diyan sa insidente diyan sa Las Vegas, sa Bellagio. Yaan ang isa sa mga lugar, by the way, na laging pinapasyalan ng kaibigan ko diyan. Mga pamilya ng kaibigan natin, Equipado at saka Hornilia. Si Lily Equipado ay nanonood sa atin. Galing ba kayo doon sa Las Vegas? maging si Melly Corpus. Happy birthday, Melly. Belated. Saan ba yung listahan ko? Nag-birthday si Melly nung isang araw kay sandali ha. Saan ba? Melly Corpus. Yan. Misi. Alam ko nag-birthday si Melly March 10, Sunday, last week. Happy birthday, Melly. Ngayon nanonood siya sa akin. Mahilig din itong mamasyal doon sa Las Vegas. Melly Corpus, sabi niya, how are you? Okay. Andito na ako, Melly. Sabi kasi ni Melly, back yet? Yes, I'm here. Nandito na. Short lamang yung bisita ron. Gawa ng meron lamang tayong inasikaso na ilang mga personal na mga bagay doon sa Bicol. Kaya kami umuwi. Less than 2 weeks. In fact, 10 days lang yung stay namin doon. Yan. Thanks, Melly. Thanks for the concern. Thanks. Salamat. Maraming salamat. And then kay Lily also, Lily Equipado. Tsaka si Edith Nazareta Pecco is also with us today. Thank you. Maraming salamat sa mga kaibigan natin. Kay Melly, kay Lily, kay Edith Nazareta, and of course kay Rudy, kay Rodolfo Rania Eusebio, ang ating public servant dyan sa bansa, sa Pilipinas. Thank you. Maraming salamat sa mga pag-alalay ninyo. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thank you. Yung mga birthday celebrants natin kahapon, Marso 15 naman ito, si Ira Bella Luna. Nagdiwan ng kanyang kaarawan kahapon, Ira Bella Luna. And then si Rain Kathy Takula Montemayor, nagdiwang din ng kaarawan, 20 years old, 28 years old na, si Kathy Rain Takula Montemayor. Marilu Bendigo Christensen, ang kaibigan namin, also celebrated her birthday yesterday, Marso 15. Kaya kung nakikinig si Marilu Bendigo Christensen, our greetings to you, our personal birthday greetings. Sa ating kaibigan riyan, happy birthday. Mga celebrants natin kahapon, Marso 15. And today, ngayong araw na ito, ang aking pagbati, very personal. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thank you. Hi, Jojo. Jojo Kunol. Thanks for the company, Joe. Thank you very much. I'm happy na nandiyan ka. Salamat. Salamat sa company. Sa warm company. Jojo Kunol. Very active itong si Jojo
Kahit sa New York, New Jersey, Connecticut, everywhere, naandyan ang kanyang pangalan. Jojo Cunol. Sabi niya, greetings, senyor. Kastilaloy na rin ito, kaibigan ko. Greetings, senyor. Okay. And then, today, ang mga birthday celebrants natin, ang kaibigan ko sa simbahan, familia ng mga Manawis, particularly the celebrant, Nancy Manawis. Happy birthday today, Saturday, March 16. And then si Johnson is also celebrating his birthday today. Johnson, thank you. Maraming salamat. Danilo Pacanya is also celebrating his birthday today. Si Danilo ay 64 years old na ngayong araw na ito. And then si Ellen Francisco. Oh, si Ellen. Okay, Ellen Francisco Tenko. Kaibigan natin ito noong pampanahon sa Maynila. Ngayon, nandito na rin siya sa Amerika. Si Ellen Francisco Tenko. Happy birthday today. Also kay Theli Natividad Medinilla. Theli Natividad Medinilla. Ngayong araw na ito, araw ng Sabado, Marso 16, happy birthday sa kanya. At kasamang nagdiriwang din ng karawan si Rene de Guzman. Rene de Guzman. Mga celebrants today, araw ng Sabado, Marso 16, happy birthday, God bless you, and enjoy. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thank you very much. By the way, bago kumakaligtaan, ang big news natin simula pa kahapon ay yung massacre na naganap doon sa New Zealand. Anong oras na ba ngayon sa New Zealand? Sandali, ha? Let me see my kodigo penal. Sa New Zealand ay alas 5 na. Alas 5:21 na ng umaga sa New Zealand. Ngayon, kahapon, kagabi sa East America at kahapon ng tanghali dyan sa New Zealand ay nagkaroon ng massacre, nagkaroon ng terrorist activity na naganap doon sa dalawang mga mosque ng mga Muslim diyan sa New Zealand, particularly doon sa Christchurch Mosque, na kung saan ay nakapatay ang naturang anong tawag niyan, terorista ng 49 na mga worshippers sa dalawang mga lugar diyan sa New Zealand. Ayon sa report, binubuo ito ng iba't ibang mga lahi. Galing pa sa iba't ibang mga bansa, Bangladesh, Indonesia, Malaysia, kung saan-saan. 49 killed, dalawang mga mosque diyan sa New Zealand ang mga naging biktima ng pananalakay na ito ng naturang lalaki. Nasa kote na siya ng mga otoridad at tingnan natin itong report na ito na tinanggap natin. May kaugnayan dito sa massacre na ito na naganap diyan sa anong tawag niyan sa New Zealand. Saan ba yung aking video? Nawala yung aking video. Let me see. Video 1, 2, 3, 4, 5. Okay, eto. Pakinggan natin. Whilst I cannot give any confidence at this stage around fatalities and casualties, what I can say is that it is clear that this is one of New Zealand's darkest days. Yan ang Prime Minister ng New Zealand, by the way, Jacinda Ardern. And unprecedented act of violence. Many of those who will have been directly affected by this shooting may be migrants to New Zealand. They may even be refugees here. They have chosen to make New Zealand their home, and it is their home. They are us.
The person who has perpetuated this violence against us is not. They have no place in New Zealand. There is no place in New Zealand for such acts of extreme and unprecedented violence, which it is clear this act was. For now, my thoughts, and I'm sure the thoughts of all New Zealanders, are with those who have been affected and also with their families. My thoughts also to those in Christchurch who are still dealing with an unfolding situation. The advice from police continues to be that people remain indoors. I acknowledge that may mean that some families are separated, but please continue to listen out for information as it comes to light that's been directly provided by the New Zealand Police with further information. But as I say, please remain in lockdown. We are potentially still dealing with an evolving situation, again, as I say, across multiple sites. Please be assured, though, the police are actively managing the situation. Christchurch Hospital is dedicated to treating those who are arriving at the hospital as we speak as well. As soon as I leave here, I will be returning directly on a King Air flight to Wellington. Agencies are already convening in Wellington. I will be looking to meet with them as soon as I land. It's my expectation that once I arrive and have been briefed, I intend to speak again publicly after that point. Yan ang Prime Minister ng New Zealand, alang iba kundi si Jacinda Ardern, na nagpahayag reaksyon sa naturang massacre na naganap kahapon, araw ng Biyernes sa New Zealand, na pumatay ng 49 na mga worshippers sa dalawang mga mosque diyan sa Christchurch Mosque diyan sa New Zealand. Yung mga pangalan po ng mga biktima ay hindi pa inilalantad pending notice sa mga kamag-anak nito. So alahong mga pangalan pang inilalantad sa media, ang mga investigador diyan sa naturang massacre na naganap riyan, pinakinggan na binasahan na ng demanda ang suspect na nasa korte kaagad, at yung kanyang website ay inalis na rin sa Facebook, at binabatikos ngayon ng ilang mga otoridad ang di umano'y kawalan ng reglamento sa mga social media, sabagat ito ay covered live sa social media, sa Facebook ng naturang suspect na naglagay ng camera sa kanyang helmet habang isinasagawa ang karumal-dumal na massacre na bumiktima ng 49. Ang mga biktima po rito ay galing pa sa iba't ibang mga bansa. Ito'y ilan lamang sa mga nakalap nating mga informasyon. 2 Jordanian, 5 mga Pakistani, and then Indonesians, and then ano ito? Malaysians, at saka Malaysian, ano pa? Wala na. Malaysian, there you are, puro Malaysian ito. Okay. So, ang ilan sa mga nationalities na lumulutang dito ay Bangladesh, and then Jordanian, or Jordan, and then Pakistan, Malaysia, Turkey, Indonesia. Yan ang ilang mga nationalities na inilantad ng mga otoridad dito sa mga biktima. Wala pang pangalan na inilalantad ang mga otoridad habang hindi pa naabisuhan ang mga nearest kin, mga kamag-anak nitong mga biktima ng massacre dyan sa New Zealand kahapon. Rodolfo Rania Eusebio, sabi niya, calling all former employees of FSDC kaisa, Camarines Sur, Naga City, magkakaroon po ng first reunion sa Mayo 4, 2019 sa Atulayan Island sa Sangay. Wow! Sana kasama ko riyan, pare ko. Ha?
At Tulayan Island sa Sangay, yan ay Mayo 4 ng mga miyembro ng FSDZ kaisa. Camarines Sur, Naga City. Ano ang FSDC pare ko? FSDC kaisa. Reunion nila Mayo 4. 2019 sa Tulayan Island, Sangay, Camarines Sur. Sabi yan ng kaibigan natin, kababayan natin, kapwa Bicolano, Rodolfo Rania Eusebio. Thank you, paring Rudy. Thank you. Maraming salamat. Nanonood sa atin si Ninoy Gamo-Gamo. Thank you very much, Ninoy. Maraming salamat. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Maraming salamat. Thank you very much. Yan ang ating kaibigan Archie D. Archie Dirocas, composer, singer, and songwriter. Happy birthday! Happy birthday na lamang dito sa mga kaibigan natin celebrating birthday today. Wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing. Ooh, wow, celebrate! Thank you, happy birthday. Bukas magdiriwan ng mga kaarawan sina Bella Vincent Herrera. Okay, Bello pala. Hindi. Vincent Herrera Bello. Magdiriwan ng kaarawan bukas, araw ng linggo, and then si Larian Vidal also will be celebrating birthday tomorrow. Jumer Mondero. Magdiriwang din ng kaarawan bukas, araw po naman ng linggo. And Ana Marie Monteza. Yan ay bukas, araw po naman ng linggo ang kanilang mga birthdays. Sa Monday, Lunes, Marso 18, ang aking kaibigan si Bong Season. Magdiriwan ng kaarawan sa araw po naman ng Lunes. Hi Bong, thank you very much and enjoy your birthday. Alam kong feeling always young. Ang aking kaibigan riyan. God bless you, sir. And of course, alam kong you're always blessed. Enjoy life. Bong Season. Ang kanyang birthday, Marso 18, araw ng Lunes. Kaagapay nito magdiriwan ng mga kakaarawan, also si Gwen Lizel Salvo. Gwen Lizel Salvo and Lena Cruz. Ang mga ito ang tatlo nating mga celebrants sa araw ng Lunes, Marso 18. And then sa Martes naman, Marso 19. Ang mga birthday celebrants natin, ang aking pamangkin, alkalde ng lungsod ng Naga, asawa ni John Bungat, pamangkin kong maganda, First Lady ng Naga City, alang iba kundi si Farah Bungat. Magdiriwang ng kanyang kaarawan sa araw po naman ng Martes, kasabay nitong magdiriwang ng kaarawan ng aming anak na lalaki, Zachary Salvo Martes. Yan ay Marso 19. So yung aking pamangkin, si Farah Bungat, at saka ang aking anak, Jerry or Zachary, happy birthday sa inyong dalawa. Also, celebrating birthday,
this coming Tuesday, March 19, si Florame Gabisay and Mercilita Masugara. Okay, Florame Gabisay and Marcelita Masugara. Happy birthday sa araw din ng Martes, Marso 19. Also, another celebrant sa Martes, Maricris Simbulan Ancheta and Joey Albert. Munti ko nang makaligtaan. Munti ko nang makaligtaan si Joey. Joey Albert sa kanyang kaarawan sa Martes din, Marso 19. Sa ating superstar singer Joey Albert, happy birthday. Maricris Simbulan Ancheta, happy birthday also. So sa inyo lahat, happy birthday and well, enjoy the celebration. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Okay, Doctor, thank you for the company. Ang mag-asawang paborito kong mga doktor. Dr. Rod and Dr. Elma Castillo. Thank you again sa pag-alalay sa akin dyan. Maraming salamat. Back sa US na ba? Ha? Back na o wala pa? Ala pa? O nandiyan na? Well, sikreto. My niece, Glenda Prades, and my sister, Lourdes Sawyer, watching you today, right now. Hello to them from me in Manila, sabi ni Mariano June Lagremas. Okay. So, sa inyong dalawa riyan, Glenda Prades and then Lourdes Sawyer. Happy watching daw, galing kay June Lagremas from Manila sa Philippines. Sabi ni Rudy Oranya Eusebio, my friend, ang FSDC ay Farm Systems Development Corporation. Okay, good. Farm Systems Development Corporation and kaisa is kalipunan ng mga Irrigators Association. Thanks for reading my announcement. God bless you always. Sabi ng aking kaibigan Rodolfo Rudy Ranya Eusebio. Meron silang reunion ng mga miyembro nitong Farm Systems Development Corporation and kalipunan ng mga Irrigators Association sa Atulayan Island, dyan sa Sangay, Mayo 4, 2019. Remember the date para po hindi natin na-miss ang ating paalaalang yan para sa inyo, mga kababayan. Public service. Okay, ang oras natin ay 37 makalipas. Ang ika-12 ng hating gabi Philippine Standard Time. At alas 12:37 naman ng tanghali Eastern Standard Time. Meron tayo ritong nais kong ipaabot na... Breaking news! Ito na! Well, ito po ay naganap sa Pilipinas. Isa na namang abogado ang pinatay sa Pilipinas ngayon, ika-38 na mga napatay na mga abogado simula ng manungkulan si President Rodrigo Duterte noong 2016. Ika-38 abogado. Ang pangyayari ay sinasabing ang napatay ay si Attorney Rex Jasper Lopez, 41 anyos. Ulitin natin, Rex Jasper Lopez, 41 anyos, hindi pa nakikilala kung sino ang pumatay nito. Tinambangan ng kanyang kotse sa labas ng isang shopping mall sa Tagum City, Southern Philippines. Ito'y naganap noong isang gabi. Ang pamilya ng mga Lupus ay naniniwala na ito ay pinatay dahilan sa ito ay kumakatawan
sa mga dependent sa mga kaso ng drug sa natulang lugar. Ang pagpatay na ito ay kaugnay ng war on drugs ni President Rodrigo Duterte ayon pa sa mga anak ng Lupus family. Kagaya po ng mga naunang pangyayari, ang ilan sa mga biktimang mga abogado ay kumakatawan din sa mga kaso ng drug sa bansa. Ang mga ito kagaya ni Benjamin Ramos na binaril din noong buwan ng Nobyembre diyan sa Central Philippines. Kumakawatawan ito sa mga biktima ng human rights sa naturang lugar. Ika-38 abogado na kumakatawan sa mga biktima ng drug campaign sa bansa. Patay. 38 abogado. Ngayon, itong mga pare natin, nangangamba rin sila. Gawa ng pahayag ni President Duterte na patayin din yung mga pare, mga obispo. Yung tatlong mga high-ranking priests ng bansa ay humihingi na rin ng saklolo maging sa presidente mismo. Gawa ng pahayag mismo ng presidente na walang halaga ang buhay ng mga pare, mga obispo, patayin. Kaya tatlo ang mga ito ang nangangamba sa kanilang mga buhay gawa ng inuulan sila ng mga death threats. Pagkatapos ng pahayag ni President Rodrigo Duterte. Si Grace Baldezeria ay nanonood sa atin. Hi Grace. Thank you very much for watching. Maraming salamat for the company. Thank you, thank you, thank you. Ang oras natin, alas 12:40 ng gabi, Philippine Time. Alas 12:40 naman ng tanghali, Eastern Standard Time. Meron pa tayong ilang mga karagdagan dito mga balita. Breaking news! Breaking news! Ito na! Nagkaroon naman ng paglindol dyan sa Sarangani kanina, magnitude 5.6. Ito ay naganap kanina lamang na umaga, alas 7:07 ng umaga. Ayon ito sa FIVOX. Ang lindol na ito ay nadama rin sa Coronadal, Malundon, Sarangani. Ganon din sa Alabel, Malapatan at Kiamba. And then South Cotabato, Davao City, Sarangani, Takurong City, Sultan Kudarat, Kidapawan, Cagayan de Oro. And then Tibuli, South Cotabato. Intensity, magnitude 5.6. Ang mga nadama dito sa mga lugar na ito, alas 7:07 ng umaga, araw ng Sabado, Philippine Time. And then, Cebu City, tinanggap natin ang report na ito. Kagaganap-ganap din lamang 1.7 na halaga ng mga shabu. Nasa kote naman ito sa Cebu City, arestado ang isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation sa barangay Suba. Ito'y kagabi. Nakuha rito sa 18 taong gulang lamang na suspect 225 gramo ng shabu. Nagkakahalaga ng mahigit sa 1.5 milyong piso. Inaalam pa ng pulisya kung saan ang galing at sino ang pinagkukunan ng droga na ito. Thank you. Ang oras natin ay 43 makalipas. Ang ganap na anong oras na? 43 makalipas ang alas 12 ng tanghali. Wow, happy birthday! Wow,
I'll celebrate. We've been waiting on you to celebrate you. That day is finally here. Happy birthday! Sa mga may kaarawan naman, ngayon, teka, si Ninoy nandiyan nakikinig. Birthday niya pala sa Webes. Birthday ni Ninoy sa Webes, Marso 21. Ninoy Gamu-Gamu. Ilang mga very close friends ko ang magdiriwang ng kanilang mga kaarawan this coming week. For example, sa Miyerkules, Marso 20. Ang mga kaibigan ko rito, Mirna Brennan, magdiriwan ng kaarawan sa Miyerkules ito. Mirna Brennan, happy birthday. March 20. Kaaling sabay nito magdiriwang din si Ram Joel Vikiza. Ram Joel Vikiza, happy birthday. Miyerkules. Tita Onko also will be celebrating her birthday Wednesday, March 20. And finally, si Nell Salvo. Ang mga ito, ang mga birthday celebrants natin sa araw ng Miyerkules, Marso 20. Now, sa Webes, this coming Thursday, ang dalawa sa mga close friends natin magdiriwan ng kaarawan. Ang isa may-ari ng Synergy Production. Synergy Marketing and Production. Synergy Promotion, Marketing and Production. May-ari nito Grace Hufano Labaques. Magdiriwan ng kanyang kaarawan. Si Grace sa araw ng Webes, Marso 21. Kaya happy birthday sa kanya. Also, si Ninoy Gamu-Gamu na nanonood sa atin ngayon ay magdiriwan din ng kanyang kaarawan sa Webes din. Ang kanyang kaarawan ay fundraising para sa Alzheimer's Association. Kaya kung kayo ay nais na magbigay ng regalo kay Ninoy Gamu-Gamu, gawin na lamang ninyong cheque yung regalo ninyo at dun sa check isulat ninyo payee Alzheimer's Association. Okay. Yan, fundraising ni Ninoy Gamu-Gamu para sa Alzheimer's Association. Para daw siya'y makatulong. Joe Tejada is also celebrating his birthday this coming March 21, as well as Shamra Sen. Shamra Sen. Yan ang ating mga birthday celebrants this coming Thursday, March 21. Happy birthday sa kanila. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. And finally, this coming Friday, March 22, happy birthday sa ating mga kaibigan dyan, especially friends natin sa Facebook, si Don John Castro. Happy birthday, John. Lorena Cruz, happy birthday, Lorena. Maria Abril Figueras, happy birthday to you. Ding Kamunggol, happy birthday sa iyo, Ding. Jogracia Sawali Kamunggol, happy birthday din sa iyo. At saka sa aking kapitbahay. Magaling itong humawak ng pera ng aming mga fundraisings dyan sa Our Lady of Victory's Church. Alang iba kundi si Aurora Auring Garcia. Happy birthday, Auring. Sana nakikinig ka. Kapitbahay natin ito. Katukan ko kaya. Auring Garcia. Kaarawan niya sa Biyernes, Marso 22. Happy birthday! Wow, happy birthday! Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Okay, thank you. Thank you, Grace. Miss Baldizzieri,
Thanks for the company. Nandiyan ka. Salamat. Diyos mabalos. Thank you. And to all the rest na mga nakaantabay sa atin. Tingnan ko sandali itong aking blackboard. Baka may makaligtaan na naman ako rito sandali. Ha? Mailantad nga natin. Okay, ang aking anak, Marty, naandyan. Ang aking kapatid at tinena, naandyan. Ang aking kaibigan, realtor, Romy Dodi Cortez, naandyan. Roslyn Rero, naandyan. Ang aking anak, Zachary, who will be celebrating his birthday March 19. Naandyan nakaantabay, Reverend Gaudencio Soriano with us today. Piano virtuoso, Edgar Avila, my compadre, naandyan. Jojo Kunol, social activist natin, naandyan. And of course, journalist. Jojo Kunol and then Jojo Bakiran also with us. Ang aking batikang broadcaster, anchorman Rolly Gonzalo ng IZ nandiyan. Jeanette Marco, entrepreneur ng New York nandiyan nakikinig sa atin. Joseph Barlet Bunaw ng California is with us today. Amalia Froyalde of the Philippines. Hindi ko alam na diyan ka pala. Sabi ko na nga munti ko na namang mamiss. Amalia Froyalde, Mini Ranyola Duran, Jan Andrada is with us today. Ediel Godwin Salvo with us today. Dr. Rudy Manigsaka na nandiyan. Net is also with us. And then Villa Merandilla Santos also with us. Jennifer Peria also with us. Numera Talizay. Nandiyan nakikinig din sa atin. Bonjo Back Salvo is also with us. Aineloy Roslin Cosa. Nandiyan din nakikinig sa atin. Emilia Efondo Durante. Nagdiwan ng kanyang kaarawan also with us. And then Nereo Salvo nandiyan from London. Alberto Urbeta also with us. Mitch Gumbokrata. Hindi ko alam. Munti ko nang mamiss. Munti ko nang mamiss si Mitch Gumbokrata also with us today. And Lusa Pin Mikabalo. Ito ang ating blackboard. Thank you sa lahat ng mga nakaantabay, lahat ng mga umaalalay sa atin. Thank you very much. Puso ko sa bayan ko. Halapit na tayo mamalam. 9 minutes na lamang. Bilis na oras, ano? Napakabilis ng oras. Hindi pa nag-iinit ang aking paa. Paa, hindi puwet kasi nakatayo tayo eh. Para masigla. Maski nung araw kapag ako'y nagbo-broadcast dyan sa Maynila, nung araw sa DCXL and then long way before sa Naga City. Thank you, Sal, Congressman, ang aking mentor sa Naga sa broadcast, Congressman Sal Fortuno. Maski nung araw, mas gusto ko yung nakatayo eh. Gawa yung energy natin, hinuhugot natin, simulang paa. In fact, simulang lupa hanggang paa, hanggang katawan natin. Kaya tayo nakatayo. Grace Valdezere, thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. Ilang minuto na lang. Puso ko sa bayan ko. Okay, meron pa ako ritong ilang mga nakakakalap na mga balita. Oh, by the way, congratulations nga pala sa isang Pinay, Dr. Mary Jacqueline Romero. Ito po ay kinilala, binigyan ng parangal ng L'Oreal UNESCO para sa Women in Science International Rising Talents. Ito'y si Dr. Mary Jacqueline Romero. Pinagkalooban ng pinakang mataas na recognition ng L'Oreal UNESCO for Women in Science International Rising Talent. Ito po ay dahilan sa kanyang profession, quantum physicist. Sinaliksi ko itong ibig sabihin ng quantum physicist. Ito ay may kaugnayan sa
minute energy, harnessing of the minute energy na kung saan ay pwedeng gamitin sa mga modern computers, sa science of computer. Kaya pinagkalooban itong si Dr. Mary Jacqueline Romero ng pagdakila. Ito'y gawa sa kanyang nagawa noong 2017 na kung saan ay pinanalunan din ito ang National Award sa Australia at sa mga national prizes na iba pa. Nominated ito sa iba't ibang mga category na may kaugnayan dito sa quantum physics. Mahirap ipaliwanag ito sa ulo ng isang ordinaryong mamamayan na kagaya natin. Ano mang pananaliksik ang ginawa ko kagabi dito sa quantum physics, hindi ko talaga maunawaan yung mga terminologies ng mga atom, nucleus, etc., etc., etc. Mahirap unawain. But anyway, congratulations, Dr. Mary Jacqueline Romero, for the recognition awarded by L'Oreal UNESCO for Women in Science. Okay, magandang karangalan yan. Pag mga Pilipino ang ikangay nakikita natin ganyan, ako'y natutuwa eh. Meron pang isang lindol ang naganap naman. Ito ay 4.8. Kanina ay 6.8. Ito naman ay 4.8. Lindol naman sa Occidental Mindoro. Kanina ay doon sa lugar ni Pacquiao. Ito naman sa Occidental Mindoro. Kanina lamang ito. Araw ng Sabado ngayon. Kanina lamang lindol magnitude 4.8 na naganap doon sa Occidental Mindoro. Ito'y nairehistro kaninang alas 5:58 ng umaga. Intensity 3 sa Calatagan sa Batangas, Intensity 2 sa Puerto Galera o Oriental Mindoro, and then Tagaytay City. And Intensity 1 Dolores and Mulanay sa Quezon, and then Olongapo City. Yan ay pangalawang lindol na naganap ngayong nakalipas na 48 oras. Una doon sa Camiguin, and then ngayon ay dito naman sa Mindoro. Diyan sa Pilipinas. By the way, ang Mayon Volcano ay nagmumurukulyo ngayon. Mayon Volcano. Nagmumurukulyo ngayon. Kaya kayong mga naandyan sa Bicol, medyo matyaga na maigi. Ang Mayon Volcano, sabagat manakanaka, ito'y bumubuga. Tanda na ito ay nagmumurukulyo. Baka ito ay hindi pinakain, kaya nagmumurukulyo. Di ba? Sir Macho Lito, Walter Romano, ng Wasalbay. Medyo kung uuwi ka pa record yan sa was, tingnan maigi. Bantayan mo ang Mayon sabagat nagmumurukulyo. Welcome back, sir, sabi ni Sir Walter Romano sa akin. Thank you. Maraming salamat, pare kong Walter. Thank you. At sana ay lagi kang maligaya rin. Meron nga pala akong tinanggap ditong report. May kaugnayan ito sa droga. Ayoko na sana nagbababalita rito ng mga patayan sa bakat araw-araw eh. Tingnan ninyo ito. Ito lamang na nakalipas na 24 oras. Today, Saturday, Philippine time, 24 oras. Ha? Ito, 3 patay sa Misamis Oriental. Dahil na barilan ito ng pulis at saka mga droga suspects. 1 patay sa General Santos naman. 3 patay sa Misamis Oriental naman. 67 timbog naman sa Metro Manila. 1 patay naman dito sa Cebu. Kaya ayoko naman babalita itong mga ito. Puro patayan. Manta kami yan. 24 oras ha. 3 patay sa Misamis. 1 patay sa Jensan. 4 na. 3 patay sa Misamis again. 7 na. 1 patay sa Cebu. 8. Ano pa ba? Asan pa? Yan, 8. And then, 67 timbog.
Ibig sabihin, huli sa kote. Dampot ng pulis. Kaya ayoko nang magbabalita nito eh. Puro patayan eh. 8, 7, isang araw. Buti na lamang na dyan si Engineer Joji Rafael. Pag nakakita ko ang kanyang pangalan, kahit malapit na tayong mamaalam, gumagaan ang pakiramdam ko eh. Gumagaan ang pakiramdam ko pag nakakita ko itong pangalan. Engineer Joji Rafael. Thank you, sir. Maraming salamat sa alalay sa atin. By the way, speaking of patayan, yung pong pumatay doon sa Dalagita, sa Cebu, na kung saan ay tinukla pa yung kaliwang bahagi ng mukha hanggang lumabas yung kanyang skull, yung kanyang bao. Tinapyas, binalatan talaga. Kita ko yung litrato eh. Binalat yung kalahati ng mukha ng babae, tapos tinanggalan pa yung kaliwa ng leeg. And then, tinangay pa yung kanyang tinanggal, yung kanyang esophagus ng suspect. Ngayon, yung suspect dito sa pagpatay ay idinadawit ngayon sa isa pang pagpatay na naganap ng isang magsasaka sa Danau City. So, binibigyan ng correlation ito at iniimbestigahang maigi ang naturang suspect na inililink doon sa pagpatay sa isang dalagita sa Cebu. Ang lalaking suspect na ito ay construction worker na si Jonas Bueno ng Davao City. So tinitingnan maigi. Ito ba'y ang siyang pumatay at nagtanggal pa ng balat ng naturang dalaginting sa Cebu? Hala na tayong oras, mga kapitbahay. Thank you very much sa inyo pong pag-alalay sa akin sa nakalipas na 3 oras. Sana ay nakapag-dulot kami, nakapag-alay kami ng informasyon, munting katuwaan sa inyo, munting kaalaman sa ating mga kababayan sa ating Fun Saturday Live dito sa Facebook, sa YouTube at sa online radio WFGS WebRadio at sa ating blog, ang Anchor Zoelo, dyan sa online natin. Of course, nandyan din kami sa LinkedIn and sa Twitter. Thank you sa lahat ng mga kagapay natin everyday sa ating palatuntunan, every weekend. Maraming salamat, Fiorel Salvo po ito. Ang inyong abang lingkod na mamaalam na muli. Until next time, Diyos mamalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Salamat sa lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Thank you to all worldwide. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Diyos mamalos, mapasa inyo ang pagpapala ng pong may kapal. Again, Fiorel Salvo po ang inyong lingkod.